po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in, year out, malala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sa lahat sinusulong PCSO, PCSO. Di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Antabayanan, susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Oras mga kasama, 1 minuto, makalipas ang 12:00 ng tanghali.
napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV Channel 309 Aris, gapon kita diri. at sa WRMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang tanghali mga kasama. 24 na po ng Oktubre, araw ng Biyernes taong 2025. Kasama niyo na po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. At narito na ang ulo ng mga maiinit na balita. Ilang progresibong grupo sumugod sa ICI sa Taguig. Pagiging puppet, cover-up at mabagal na proseso ng ICI binatikos. Gusto namin ipakita ang galit ng mamamayan dahil napakawalang kwenta nitong ICI. Puro cover-up na lang ginagawa. Panawagan naman ang magtalaga ng kinatawan ng religious group at oposisyon sa ICI ibinasura. Investigasyon tiniyak na magiging patas. Sana ipanatiliin natin ganito dahil ayaw nga po nating mga mabahiran ng politiko magamit ang ICI for any political agenda or leverage. Dating Senator Juan Ponce Enrile, Janet Lim Napoles at 43 iba pa inabsuelto ng Sandigan Bayan sa kasong katiwalian sa pork barrel scam. Higit isang linggo bago ang undas, DTI nag-ikot sa Dangwa Flower Market at mga supermarket malapit po sa Manila North Cemetery. Presyo ng bulaklak, kandila at bottled water wala pang paggalaw. Kaso ng hand, foot and mouth disease sa Capiz lumobo ng higit 1,000%. Lalaki patay matapos makuryente sa ilog sa Ilocos Norte. Sa ating entertainment news, Nations Girl Group Bini maglalabas ng bagong album sa Nobyembre. RMN Network News. At para sa detalye ng mga maiinit na balita, sumugod ang mga miyembro ng progresibong grupo para pasukin ang opisina ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa compound ng Department of Energy sa Taguig City. Nagtakbuhan at halos makipagbalyahan sa mga otoridad ng mga ito na unang nagkilos protesta sa labas ng tanggapan ng DOE para ipanawagan na mapanagot ang lahat ng sangkot sa maanumalyang flood control project at tigilan ng cover-up. Nakipagtulakan din ang mga ito sa mga bantay na pulis at security guard na nakaharang sa gate para pigilan silang makapasok. Ayon sa isa sa mga nagkilos protesta na nakapanayam ng DZXL RMN Manila, walang kwenta umano ang pag-iimbestiga ng ICI dahil sa hindi pagsasapubliko ng kanilang mga pagdinig na tila isang cover-up. Mga kababayan, ang mga mamamayan dito ay pinaglalaban ng karapatan dahil yung mismong Independent Commission on Infrastructure ay tila naghuhugas kamay, hindi pinapakita ang kalinisan. Pangyan, sa epekto nito, nagiging walang kwenta ito. Gusto nyo pasukin mga ICI? Oo, dahil gusto namin ipakita ang galit ng mamamayan dahil napakawalang kwenta nitong ICI. Puro cover-up na lang ginagawa. Agad namang napigilan ng mga pulis at security guard ang mga ito na tuluyang mapasok ang tanggapan sa pamamagitan ng pagtali ng gate. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, pagiging puppet, cover-up at mabagal na proseso ng ICI binatiko sa iba't ibang grupo matapos lusubin ang compound ng DOE kung saan nag-oopisina ang komisyon. Ang kasama natin live via Zoom si Radyoman Chill Emprido. RMN Live Report. Radyoman Angel, Radyoman Drew, pinatikos nga ng progresibong grupo ang umunoy pagiging puppet ng ICI dahil sa pagiging sunod-sinuran umano nito sa nagtatag ng komisyon. Ang pahayag na ito ay kasunod na rin ang nangyaring tensyon at paglusot ng iba't ibang grupo sa harapan nga ng Department of Energy para sugurin ang tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Mimi Doringo, ang Secretary General ng kadamay na bahagi rin ng People's Surge at Kilusang Bayan kontra korupsyon, dapat umunong bilisan nila ang investigasyon dahil hanggang ngayon ay wala pa rin nakukulong.
Kahit ito, titigil ang cover-up, imbestigahan ng lahat ng sangkot ay dapat managot. Nanggigigil na yung taong bayan. Bakit hanggang ngayon wala pa silang nailalabmas na mga pangalan? At kung may mga pangalan man, siguraduhin nila na hindi lamang po ito sa papel nakasulat. Kailangan makita natin sila sa loob ng mga kulungan. Kung gaano ang paghihirap ng taong bayan. Imagine niyo po, milyong-milyong Pilipino ang nagugutom. Milyong-milyong Pilipino ang apektado ng mga pagbaha. Ngayon, nililindol na tayo lahat ng kalamidad. Napapasa na sa taong bayan, pero yung mga korap hanggang ngayon malaya pa rin at binibigyan pa rin ng ICI ng pagkakataon para mangurap sa pondo ng taong bayan. Samantala, kwestiyon rin ng grupo ang live streaming ng ICI na hanggang ngayon na hindi pa napatutupad. Hanggang saan aabutin ang live stream? Pag napagod sila, titigil sila. Hindi dapat tinitigil ang pagpapanagot. Gusto natin hanggang kulungan, ihatid natin sila. Progresibong grupo at mahigpit pa rin naman ang ginagawang pagbabantay ng pulisya at mga security guard sa compound para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kasama mo si DZXL RMN Manila, Radyo Machile Prito, Tatak RMN. Network News. Samantala, hindi na kailangan pang magtalaga ng kinatawan ng religious group at oposisyon para masigurong patas ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ito ang ipinunto ni ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka sa panayam ng DZXL RMN Manila. Kasunod ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano para hindi anya pagdudahan at mabahira ng kulay ang komisyon. Ayon kay Hosaka, kumpiyansa siyang hindi magiging bias ang mga miyembro ng komisyon dahil sa kanilang mga credentials. Wala kaming oposisyon para mapanatili o mapalakas pa ang pagka-independent ng komisyon, no? Whether, lalo na kung ito ay isang batas or legislative action. However, kung titignan ninyo yung composition ngayon ng ICI, wala akong politiko na nandito. No? Ang chairman po natin is a retired justice with proven competence, probity, and integrity. Tapos meron po tayong mga technocrats po in the person of Commissioner Babe Singson, who was a former DPWH secretary. And then we have an accountant who heads one of the biggest accounting firms, no, ng bansa natin, SGB. Sigurado rin si Hosaka na hindi mababahira ng politika ang kanilang investigasyon dahil walang politikong miyembro ang ICI. Kung titingnan niyo po dyan, wala pong mga politiko dyan. So, bakit po na walang politiko? Maari po sana ipanatiliin natin ganito dahil ayaw nga po nating mga mabahiran ng politiko magamit ang ICI for any political agenda, no, or leverage, kasi mas magiging epektibo po ang aming pag-deliver ng aming mandato kung shielded po kami from any political activity or motive. Yan po ang tinig ni ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka sa panayam ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Kasunod ng mga panawagan ng taong bayan, pinag-aaralan na ng Independent Commission for Infrastructure ang mga guidelines para tuluyang ma-livestream ang kanilang mga pagdinig. Sa panayam ng DZXL RMN Manila kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, bagamat naiintindihan nila ang panawagan ng publiko, may mga dapat pa silang isaalang-alang kabilang na ang confidentiality ng kanilang mga iniimbitahang resource person at ang posibleng pagkakaroon ng trial by publicity. Kailangan magkaroon at gumawa muna kami ng aming procedure, guidelines at saka rules on live streaming kasi naiintindihan nila yung clamor ng tao for live streaming. But at the same time, meron rason kasi dati yan, no, kung bakit there was no live streaming dahil ayaw namin magamit ang ICI for any political purpose. At the same time, ayaw namin magkaroon ng trial by publicity, lalo na yung mga maiimbita ng mga resource persons. No, nag-iingat kasi kami kasi baka mamaya itong mga mabanggit na mga pangalan ay mga inosente pala. No? At the same time, yung mga ito ay wala pa silang pagkakataon na ma-refute, no, yung mga accusations sa kanila.
Sakali naman na tuluyang isa publiko, pinag-iisipan din ng ICI na magkaroon pa rin ng mga executive session sa kanilang hearing para mapangalagaan ang mga statements sa kanilang mga iimbitahan. Maaring nakalagay dyan kung ano ang mga matters na for live streaming at maaring yung mga bagay na for executive session. Alam naman ninyo na kahit sa Kongreso o sa Senado, may mga tinatawag silang mga executive sessions dyan dahil meron silang mga pinangangalagaan na mga karapatan ng mga tao na magiging resource persons nila. No? At the same time, yung maaring mabanggit na mga pangalan. So, pinag-iingatan yan at talagang pinaghahandaan at pinag-aaralan ng komisyon para sa ganun malinaw ang ating rules, guidelines, and procedure. Yan mga kasama si ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka sa panayam ng DZXL-RMN Manila. Una nang sinabi ng ICI na hindi muna matutuloy ang target nilang pag-livestream ng kanilang pagdinig sa susunod na linggo para bigyan daan ang pagbuo ng mga rules at procedure. RMN Network News. Ginagawa lang ng ombudsman ang trabaho nito sa paghahabol sa mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa katiwalian. Reaksyon ng constitutional expert at dating Integrated Bar of the Philippines President, Attorney Domingo Cayosa, sa tila pagpapakitang gilas ni bagong ombudsman Boying Remulla. Kasunod ito nagtila hindi pagkakaunawaan sa dismiss order kay Senator Joel Villanueva, gayong naibasura na pala ang reklamo. Sa panayam ng DZXL-RMN Manila, sinabi ni Attorney Cayosa na wala nang magagawa ang kasalukuyang ombudsman. Lumalabas ngayon na bigla tayo, meron palang motion for reconsideration. And after 3 years, pinagbigyan ng dating Ombudsman Martires, dinismiss niya. So, yun ang estado ngayon. Ngayon, wala nang magagawa ang present ombudsman kasi nga kung wala naman nag-file ng appeal or reconsideration dun sa decision ni Ombudsman Martinez by the internal rules of the ombudsman, naging final na yon. Samantala, pabor naman si Attorney Cayosa na magkaroon ng live streaming ang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Dapat anya ay sa simula pa lang ay ginawa na ito ng ICI upang maalis ang pagdududa ng publiko sa kredibilidad nito at wala naman anyang malalabag na anumang batas dahil hindi naman ito korte o husgado ang komisyon. Hindi ho naman labag sa karapatang pangtao yung public hearing. Kasi hindi naman husgado itong ICI. Kahit nga ho sa husgado, open yan sa inyo sa media. Pwede kayong makinig, pwede kayong humingi ng records. Kasi yun nga tawag of record, rule of law. General rule should be full transparency. At hindi lang yan. Dapat yung nakaraang mga testimonya, ilabas nila ang transcript. Kasi sila yung mga big time Parang ngayon nakakahalata tayo na nung natapos na yung mga very controversial na supposedly mga big time na involved dito, saka lang din sila magla-live stream. Yan po ang tinig ng constitutional expert at dating Integrated Bar of the Philippines President, Attorney Domingo Cayosa. RMN Network News. Samantala, ilang kongresista na sangkot sa maanumalyang flood control projects inaasahang masasampahan na ng kaso ng ombudsman sa Sandigan Bayan sa loob ng 1 buwan. Dating Congressman Zaldico kasama sa tiyak na makakasuhan. Ang kasama natin live via Zoom si Rajuman Conde Batak. RMN Live Reports. Inaasahan ng Office of the Ombudsman na makakapagsampa na sila ng kaso laban sa ilang mga kongresista at iba pang sangkot sa maanumalyang flood control project sa Sandigan Bayan sa loob ng 1 buwan. Sa panayam kay Ombudsman si Christine Remulla matapos sumalang sa budget hearing, sinabi nitong inaasahan niya may mga maihahain na silang kaso sa Sandigan Bayan sa loob ng 30 araw at iyang nakasama sa mga kasuhan ng ilang mga kongresista tulad ni dating Congressman Zaldico. Binanggit ni Remulla si Po na isa sa mga sasampahan ng kaso dahil dawin ng kongresista sa mga ghost at substandard na flood control projects sa Mindoro. Hindi pa sigurado si Remulla kung may mga senador na kasama sa masasampahan ng kaso dahil kasalukuyan pa nilang inaaral ang mga kasong inihain sa kanila ng Independent Commission for Infrastructure o ICI at ng DPWH. Hindi pa matiyak ni Remulla kung ilang mga kaso ang may nila, subalit sa ngayon ay may 8 hanggang 5 kaso na kaugnay sa flood
flood control cases ang nakalatag at kasalukuyang sumasailalim sa kanilang preliminary investigation. Marami po, maraming nakalagay po ron na kakasuhan namin. Mga engineers. May mga congressman na kasama ron. Senators, hindi pa ako sigurado kung nandun na. Malamang kasama. Kasi naalala ko mayroong Mindoro case na kasama sa mga finals namin. Within next month, hindi ko rin mabibigyan ng estimate. Mahirap kasi may mga nakalatag na sa amin. May mga 8 hanggang 10 kaso nakalatag sa amin. Siyempre, ine-evaluate lahat yan. Ang 5 kaso ng flood control project sa Bulacan matapos na i-transmit ng Ombudsman sa DOJ ang mga kaso at irekomenda ang pagsasampa rito upang hindi magkaroon ng paulit-ulit na filing ng mga cases. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Bata, Tata, RMN. RMN Network News. Samantala, dating senador at ngayon Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, Janet Lim Napoles at 43 iba pa inabsuelto ng Sandigan Bayan sa kasong katiwalian sa pork barrel scam. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler. RMN Live Reports. Inabsuelto ng Special 3rd Division ng Sandigan Bayan si dating senador at ngayon Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile para sa 15 bilang ng kasong katiwalian kaugnay sa Priority Development Assistance Fund scam o pork barrel scam. Kabilang din sa inabsuelto ang 44 na iba pang akusado, kabilang sina dating Chief of Staff ni Enrile na si Gigi Reyes at negosyanteng si Janet Lim Napoles. Batay sa inilabas na desisyon ng magistrado, nabigo ang prosecution na mapatunayan na guilty beyond reasonable doubt ang kaso laban sa dating senador at iba pang sangkot. Ngunit sa kabila ng pagkakaabsuelto ay may pananagutan pa rin o civil liability ang ilan sa mga kapwa-akusado ni Enrile, kabilang dyan si Napoles, kung saan may karampatang halagang kinakailangang mabayaran kada bilang ng kaso, kung saan aabot sa mahigit 100 milyong piso ang kabuang halaga. Matatandaan una nang naabsuelto si Enrile para sa kaso nitong plunder dahil sa 172 million PDAP scam na kinasangkutan din ni Napoles at Reyes. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak, RMN. RMN Network News. May kasama aabot sa 148,000 ang kakulangan sa silid-aralan sa buong bansa at maring tumaas pa kung hindi matutugunan ang kinakailangang pondo para sa edukasyon. Sa paliwanag ni Aurelio Paulo Bartolome, ang DepEd Assistant Secretary of Infrastructure, bagamat matagal ang problema sa bansa ang kakulangan ng classroom, mas lumala pa ito dahil sa kabiguan ng DPWH na makapagpatayo ng kinakailangan ng mga paaralan. Sinabi pa ni Bartolome na hiniling na nila sa Kongreso na taasan o dagdagan ng pondo para sa edukasyon. Welcome naman sa DepEd ang naging hakbang ng gobyerno na ipaubayan na lamang sa mga LGUs ang pagpapatayo ng mga classrooms. Ito ay isang paraan kung saan tayo ay makakapagpatayo ng mga classroom sa isang mabilis, maayos, malinis at transparent na paraan. At isa pa po dyan ay kami po ay nagtatayo ng isang task force. Ang plano po namin ay nais namin gumawa ng isang unified costing sa mga classroom para pag binida po natin yung mga classroom yan, alam natin kung hanggang saan lang dapat magbayad ang gobyerno para maitayo yung mga classroom. Mungkahi pa ni Bartolome na bukod sa costing, kailangan din na masusing piliin ang LGU na pagbibigyan ng pondo at kailangan tiyakin na makakatugon sa standard at specification na itinatakda ng DepEd. Kaugnay niya magsasagawa naman ang DepEd ng Classroom Summit sa November 20 na bukas sa mga kontraktor at iba pang ahensya na nais tumulong upang maresolba ang problema sa classroom na kinakaharap ng ating bansa. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, isang linggo bago ang paggunita ng undas, nag-ikot ang Department of Trade and Industry o DTI sa bilihan ng bulaklak sa Dangwa at kalapit na supermarket sa Manila North Cemetery sa Maynila. Ito'y upang matiyak na sapat ang supply at tama ang presyo ng mga ibinibentang bulaklak
kandila at mga bottled water kapag undas. Sa pag-iikot sa Dangwa Flower Market, nananatiling mababa at pasok sa price list ang presyo ng mga bulaklak. Batay sa price monitoring ng DTI, umaabot sa 150 pesos, 300 pesos at 500 pesos ang presyo ng bulaklak na nasa paso depende sa laki. Nasa 500 pesos hanggang 2,500 pesos naman ang halaga ng bulaklak na may stand, habang 100 pesos hanggang 300 pesos ang presyo ng orchids kada bundle. Sa pag-iinspeksyon naman sa isang supermarket, pasok rin sa suggested retail price ang bentahan ng bottled water na nasa 8 piso hanggang 20 pesos ang kada isa. Maging ang binibentang kandila ay pasok rin sa SRP ng DTI na pumapalo sa higit 60 pesos hanggang 200 pesos kada pack o bundle. Ayon kay DTI Secretary Cristina Roque, kontento ito sa kasalukuyang presyo. 350 ml, ang price set by the DTI ay 10 pesos. Ang presyo nila ay 8 pesos and 60 centavos. So again, mura. Maganda sa establishments na ganito because they really comply with the prices set by the DTI. So naiintindihan nila na dapat ibigay sa ating mga consumers ang presyo na that they deserve, and sumusunod sila sa gobyerno, which is very important din. Siniguro ng DTI na walang pagtaas ng basic necessities tulad ng canned goods, laundry soap, instant noodles at tinapay at iba pa hanggang sa matapos ang taon. RMN Network News. Mahigit 800 na special permit para sa mga bus na babiyahe ngayong undas, aprobado na ng LTFRB. Ang kasama natin sa balitang yan, si Rajuman Gerald B. Ulem. RMN Live Report. Tiniyak ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na makakasakay at makakauwi ng maginhawa sa kanilang mga probinsya ang ating mga kababayan para sa UNDAS 2025. Ayon kay LTFRB Chair Attorney Vigor Mendoza II, kasunod na rin ito ng pag-aproba nila ng special permits para sa 847 units ng mga pampasaherong bus na bibiyahe sa All Saints at All Souls Day Exodus. Sakop ng special permit ang 124 na ruta sa Metro Manila at Luzon, at karamihan sa mga ito ay manggagaling itong mga bus sa terminal dito sa Metro Manila at dito sa National Capital Region. Nasa 189 sa mga units ang may biyaheng Metro Manila patungong Southern Luzon, partikular sa Calabarzon at Mimaropa. 491 units para sa Metro Manila papuntang Northern Luzon at 67 units ang may biyaheng Metro Manila pa Bicol Region. Naaprubahan din ang karagdagang 18 bus para sa Metro Manila Eastern Visayas route, 21 para sa Metro Manila pa Western Visayas at 5 ang patungong Mindanao mula sa Maynila. Samantala, mayroon ding 56 na karagdagang units ang naprubahan sa iba pang lugar sa Luzon pero hindi kasama ang ruta pa Metro Manila. Ayon sa LTFRB, asaran pagsisimula ng UNDAS Exodus sa weekend dahil ilan na rin sa mga eskwelahan ang nagdeklara ng wellness break simula sa Lunes, Oktubre 27. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila, Rajuman Gerald B. Ulet, Tataka, RMN. Police Regional Office 2 nakaalerto na para sa ligtas at mapayapang paggunita ng undas ngayong taon. Kasama mo mula sa IFM Kawayan, si Idol Victor Pascual. RMN Live Report. Tiniyak ng pamunuan ng Police Regional Office 2 ang kahandaan ng buong kapulisan sa Cagayan Valley para sa ligtas at mapayapang paggunita ng undas 2025. Ayon kay Police Brigadier General Antonio P. Marallag Jr., inaasahan ang pagdagsa ng mga tao sa mga pampubliko at pribadong sementeryo, gayon din sa mga puok pasyalan sa rehiyon sa darating na undas. Dahil dito, nakaalerto na ang Pro 2 upang agarang may patupad ang mga hakbang sa seguridad at kaligtasan ng mga mamamayan. Mahigit 5,000 pulis ang itatalaga sa iba't ibang lugar sa buong lambak ng Cagayan upang magbigay ng police assistance, magbantay sa mga sementeryo at pasyalan at tiyakin ang maayos na daloy ng trapiko. Katuwang din ng Pro 2 ang mga lokal na pamahalaan sa pagpapatibay ng presensya ng kapulisan sa mga pangunahing lansangan. Binigyang diin ni Police Brigadier General Marallag Jr. na mahalaga ang kooperasyon ng publiko upang mapanatili ang kapayapaan sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day. Pinapayuhan din ng Pro 2 ang publiko na sumunod sa mga ipinapatupad na alituntunin
layunin sa seguridad at manatiling updated sa mga abiso ng otoridad upang matiyak ang isang sagrado, ligtas at mapayapang Undas 2025. Kasama nyo mula rito sa IFM Kawayan, ako si Idol Victor Pascual. Tatak, RMN. Balitang dapat pang abangan, oil price hike aasahan sa susunod na linggo. At kaso ng hand, foot, and mouth disease sa Capiz lumobo ng higit 1,000%. May bundag Pilipinas, ito po si Ilang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections, nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia, magbabalik ang RMN Network News. Sa panahon ng sakuna, ang kaalaman at kahandaan ang ating sandata. Narito ang mga paalala upang maging ligtas sa panahon ng lindol. Bago ang lindol, alamin kung ligtas ang iyong bahay o gusali. Maghanda ng emergency go bag. May lamang tubig, pagkain, flashlight, baterya, gamot at mahalagang dokumento. Alamin ang mga ligtas na lugar sa iyong tahanan o opisina, gaya ng ilalim ng matibay na mesa. Makilahok sa earthquake drills sa paaralan o komunidad. Habang lumilindol, duck, cover and hold. Yumuko, magtago sa ilalim ng matibay na mesa at kumapit. Lumayo sa mga bintana, estante o anumang maaring mabagsakan. Kung nasa labas, pumunta sa open area, malayo sa gusali, poste at puno. Kung nasa sasakyan, puminto sa ligtas na lugar at huwag bumaba kaagad. Pagkatapos ng lindol, suriin ang sarili at ang iba kung may sugat. Mag-ingat sa aftershocks. Huwag kaagad bumalik sa loob ng gusali kung hindi pa nasisigurong ligtas. Makinig sa balita mula sa radio, TV o opisyal na social media ng PFOX at DOST. Iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Maging handa, maging ligtas. Sa lindol, ang buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa RMN News. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, Pangulong Bongbong Marcos Jr. biyaheng Malaysia ngayong Sabado para sa 47th ASEAN Summit. Kasama mo sa balita si Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Reports. Biyahe patungong Kuala Lumpur, Malaysia si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Sabado, October 25 para dumalo sa 47th ASEAN Summit bilang kinatawan ng Pilipinas sa mga talakayan hinggil sa ekonomiya, seguridad at kooperasyong panrehiyon. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni DFA spokesperson Angelica Escalona na dadaluhan ng Pangulo ang 14 na ASEAN Leaders Meeting at 3 signing ceremonies. Kabilang dito ang Regional Comprehensive Economic Partnership Meeting at ang constructive engagement sa Estados Unidos hinggil sa mga usaping pang-ekonomiya. Inaasahang lalagdaan din ng mga miyembrong bansa ang ASEAN Trade in Goods Agreement at ang ASEAN-China Free Trade Area 3.0 upgrade na layong palakasin ang kalakalan at pamumuhunan sa rehiyon. The summit is a mechanism for leaders to provide policy direction for ASEAN, build consensus on matters of mutual interest, and exchange views on key regional and international issues. The President is expected to attend 14 leaders-level meetings and 3 signing ceremonies. Gaganapin ang ASEAN Summit mula October 26 hanggang October 28, 2025. Sasama sa Pangulo ang ilang miyembro ng gabinete kabilang mga kalihim ng Department of Foreign Affairs, Department of Trade and Industry, Department of Social Welfare and Development at ang Presidential Communications Office. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak, RMN. RMN Network News. Biyahe naman ni Pangulong Marcos sa Cotabato Province ngayong araw hindi na matutuloy. Bakit kaya? Kuha tayo ng update mula sa RMN Cotabato kay Radyoman Jewel Di Mapalaw.
RMN Live Reports. Hindi natuloy ang sanay pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Barangay Amas, Kidapawan City, North Cotabato ngayong araw Biyernes, October 24, 2025 para sana pangunahan ang turnover ceremony ng 158 na mga patient transport vehicles o PTVs na ipamamahagi sa Region 11, 12 at Bangsamoro Autonomous Region para sa kabuuang 12 lalawigan sa Mindanao mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Ito ay base sa inilabas ng abiso ng Philippine Information Agency o PIA na nagsasabing hindi matutuloy sa kanyang pagbisita sa provincial capital sa Kidapawan City ang Pangulo dahil dumiretso na ito sa Butuan para pangunahan din ang kaparehong programa doon. Gayunpaman, nagpatuloy ang programa sa pangunguna ni North Cotabato Provincial Governor Emilio Lala Talino Mendoza. Hindi rin binanggit sa opisyal na abiso ng PIA kung bakit kansilado ang sanay pagbisita ng Pangulo sa North Cotabato. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Di Mapalaw, Tatak RMN. Network News. Samantala, mahalagang maipagtanggol ang karagatan na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas dahil parte ito ng pambansang kasarinlan. Ito ang sinabi ni National Security Council Assistant Director General Cornelio H. Valencia Jr. sa panayam ng DZXL RMN Manila. Ayon kay Valencia, hindi maaaring pabayaan ang pagtatanggol sa West Philippine Sea dahil nakasalalay dito ang kinabukasan ng bansa. Hindi lang po ito tungkol sa depensa ng ating teritoryo o laban lamang sa panlabas ng mga banta. Kasama po rito ang kaligtasan ng ating mangingisda, ang proteksyon ng ating yamang dagat, at ang malayang paggamit ng ating karagatan para sa kabuhayan at transportasyon na rin. Kaya't malinaw na ang pangangalaga at pangangasiwa ng ating West Philippine Sea ay kasama po sa pambansang seguridad. Dahil kapag naprotektahan natin ang ating karagatan, matutugunan po natin ang pangangailangan ng ating bayan sa pagkain at maitataguyod natin ang ating ekonomiya at masisigurado po natin ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Tandaan po natin na ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating pambansang pagkakakilanlan. Sa ngayon, sinabi ni Valencia na may malaking hamon ang kinakaharap ng bansa sa pagprotekta sa ating karagatan. Tinukoy niya ang patuloy na panghihimasok ng China at pag-angkin sa naturang teritoryo, lalo't bahagi ito ng ating exclusive economic zone. Ilan sa mga hamon sa West Philippine Sea ay ang mga panghihimasok sa ating exclusive economic zone. Ito po yung 200 nautical miles mula po sa ating baybayin. Dito po, ang problema natin is yung illegal na pangingisda at yung mga aktibidades na nakakaapekto sa ating marine environment. Ang mga ganitong banta kasi, hindi lang issue pong pang-diplomasya. May direktahan pong epekto ito sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga mangingisda at doon sa mga nakatira doon sa ating coastal communities. Kapag sila po ay pinipigilan mangisda sa laot o nasisira ang ating bahura, nababawasan po ang kanilang huli. At apektado yung kanilang kabuhayan. Pati na rin po ang supply ng isda sa ating merkado. Kaya mahalaga ang patuloy na presensya po ng ating Philippine Coast Guard at ng Philippine Navy at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, yung ating BFAR, dito sa mga lugar na ito. Bilang sila po ang tagapagtanggol ng ating soberanya at ang tagapangalaga sa pinagmumulan ng kabuhayan ng ating mga mangingisda at sa pangkalahatan ng ating bansa. Ibinahagi naman ni Valencia na magsasagawa ng Fisher Folk Congress sa November 13 to 14 upang mapalakas ang puwersa ng ating mga mangingisda. Bukod dito, palalakasin ang kamalayan sa maritime and security at kanilang karapatan sa ilalim ng international law. Network News. Sa iba pang balita, illegal recruiter na nambibiktima ng mga balik manggagawa arestado sa entrapment operations sa Pasay. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Joyce Adra. RMN Live Reports. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers sa pagkakaresto sa isang condominium sa Pasay City sa isang illegal recruiter na nambibiktima ng mga balik manggagawang OFWs. Ayon sa DFW, ang suspect na pinangalan ng G. Berterbo
ay nag-aalok ng mga trabaho bilang domestic worker patungo ng Middle East at may buwan ng sahod na $400. Gayunman, pagdating sa immigration screening sa paliparan, lumalabas na falsifikado ang kanyang mga dokumento na mga biktima tulad ng overseas employment certificate. Ang suspect ay maharap sa mga kasong simple illegal recruitment at acts that promote trafficking in persons. Nanawagan naman ang DMW sa iba pang mga biktima ni alias J na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Manchoice Coliandas, Adra, Tatak RMN. Network News. Representative Sun Shimura humihingi ng tulong sa liderato ng Kamara para sa agarang rehabilitasyon ng mga lugar na labis na napinsala ng malakas na lindol. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano. RMN Live Reports. Formal na ngang humingi ng tulong pinansyal sa Cebu 4th District Representative Sun Shimura kay House Speaker Faustino Boji D. III at Majority Leader Sandro Marcos para mapabilis ang rehabilitasyon sa mga lugar na labis na salanta ng malakas na lindol kamakailan. Ayon kay Shimura, nag-request siya sa liderato ng Kamara ng tig 100 milyong piso na tulong para sa bawat munisipalidad sa kanyang nasasakupan at 150 million pesos naman sa Bogo City. Binanggit ni Shimura na ang nabanggit na pondo ay ilalaan sa mga pampublikong infrastruktura na nasira ng lindol tulad ng municipal halls, barangay facilities, paaralan, kalsada at mga tulay. Inihayag ito ni Shimura sa pinangunahan niyang high-level coordination meeting kasama ang mga alkalde, mga regional directors at kinatawan ng iba't ibang ahensya kung saan tinalakay ang synchronized na recovery at rehabilitation efforts kasunod ng 6.9 magnitude na lindol na tumama sa Cebu. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Kaso naman ng hand, foot and mouth disease sa Capiz lumobo ng higit 1,000%. Ang kasama natin sa balitang yan mula sa IFM Rojas, si Idol Joshua Kenneth Anas. RMN Live Reports. Umakyat pa sa 765 ang naitalang kaso ng hand, foot and mouth disease sa lalawigan ng Capiz ngayong taon. Ang naturang numero ay 1,062.65% na mas mataas kung ikukumpara sa naitala sa parehong period noong nakaraang taon na may 83 kaso lamang. Ito ay batay sa pinakahuling datos na inilabas ng Provincial Health Office Weekly Notifiable Diseases Case Bulletin. Ang HFMD ay isang nakakahawang sakit na pwedeng makuha kung humawak sa mata, ilong o bibig gamit ang kamay na nahawakan ang bagay na kontaminado ng virus. Kabilang sa mga sintomas nito ang lagnat, singaw sa bibig, pananakit ng lalamunan at mga butlig sa palad at talampakan. Kasama mo sa RMN, DYVR at IFM Rojas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN. RMN Network News. Lalaki naman patay matapos makuryente sa isang ilog sa Ilocos Norte. Kasama mo mula sa IFM Lawag si Idol Lawrence Martinez. RMN Live Reports. Patay ang isang lalaki na residente ng Barangay Lumbaan, Bikbika, Pinili, Ilocos Norte sa isang ilog sa Barangay Bumitog, Banla, Ilocos Norte matapos na makuryente sa ginamit niyang electrocution device na panghuli ng isda. Ayon kay Police Major Ezekiel Giovanni Doloroso, hepe ng PNP Banla ay hindi sa pagkalunod namatay ang lalaki sapagkat nakaangat ang kanyang ulo mula sa tubig. Sa investigasyon ng PNP ay di umano'y nadulas ang lalaki at nabasa ang electrofishing device mula sa kanyang likod at doon na natuluyan ang biktima. Sabi niya na ito ang kauna-unahang kaso ng electrofishing sa Banla, Ilocos Norte at ayon pa sa hepe ay kailangan nilang maging mahigpit sa mga mangingisda sa lugar. Nagbabala naman ang hepe na wag na silang gumamit ng ganito kung sila ay mangingisda. Kasama mo mula dito sa IFM Lawag, Idol Lawrence Martinez, Tatak RMN. Entertainment News. Kasama meron pong ilalabas sa bagong album ang Nation's Girl Group na BINI. Sa pagitan ng IG ay nireveal ng BINI ang title ng kanilang upcoming album na Flames. Tampok sa teaser video na naglalaro ang mga miyembro ng grupo ng iconic Filipino game na Flames o yung pagtukoy kung compatible ba kayo ng crush mo sa pag-calculate ng inyong pangalan. Ilalabas ang bagong album ng BINI sa November 20 o 9 na araw bago ang kanilang BINIfied concert sa Philippine
Arena sa November 29. Dito October lamang ay nilabas ng grupo ang kanilang kantang First Love kung saan tampok sa music video ang ilang PBB Collab Edition housemates ni sina Esnir Ranolio at Clarice de Guzman. RMN Network News. At sumayin niyo po ang mga nangungunang balita. Ako po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Mula po rito sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila, 62 days na lang, Pasko na. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Drew San Fernando at magbabalik po ang RMN Network News mamayang 5:30 ng hapon. Oras mga kasama, 12:41 na. This time check was brought to you. Para iti kompre dagiti dati nga rin ng opisyal ken contract sigon ken ni Secretary Dison siguraduente asyon ni Presidente sa maala sa pagtatrabaho ng DIC kasi alam nyo naman sinasabi kailangan may balik natin na nawala sa mga kababayan natin. And action na I think may halos 2,000 na ata ang accounts na freeze. No? We started the filing of the first case of the Ombudsman. More assets are going to get frozen as we file more cases in the next few days. Talagang mabilis ang aksyon na ginagawa. Pero hindi pa tayo tuloy-tuloy tayo sa pinipilit natin gawin para ng pagbabalik ng pera natin. So, again, to what we in Competition Commission earlier, we are signing a long-term memorandum of agreement with the AMLA to have order to para mas mabilis nating ma-actionan kaagad pagka may mga ganitong mangyayari. Lang ipay di tap no ma-monitor ka ma-invest ken finance kabayatan na sekretary gapoy tanda niya account dagiti individual akaraman kadagiti anomalous projects. Inayo ni Secretary Dison nga adupay nga accounts ti manamna mga mapris ti MLC apaman ang mapila ti kaso kontra kadagiti individual ti Office of Ombudsman ken ti Independent Commission on Structure. Casey Manaog, Tirad Pass News. Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian nagpanawagan iti ICI duwenda anatalged dagiti bad control anomaly. Ti report ni Van Taboyo. Ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian iti Independence Commission on Infrastructure wenno ICI kenda dumapay nga ahensya natapos di ebidensya ken dokumento may flood control anomaly. Dito'y ket sumura sa nga opisina iti WH sa Quezon City din napalabas ngal daw gapo iti sigon ken kino nati DPW
ay nga awan iti dokumento ang mainay ti flood control ang apektaran ti uram kasapulan lata iti panagannad. Sabi naman na wala raw documents na very very cautious, no? Dahil mga sindikato to eh. At yung mga dokumento lang ang ebidensya natin laban dito sa mga corrupt officials. Kahit na may testimony na naman mapapatuloy documents, mahirapan tayo to prosecute. So I think ICI and also mga government agencies should secure the documents. Kita natin baka isabotahe tayo. Na bas nilang na City in na ruwar ay titanday ko van dash Today, ako sa dati payout, dati ang programa Tulong Eskwela na programa ni DSWD na akap. Action assistance. So, napanunod progresa ako with the leadership of Romualdez. Ilan na pulang ng akap. So, dati ako may programa ng DSWD and dito'y ako at dito'y assistance. Auto Supply Furniture agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay na klase ti baterya kas kumay light electron stallion inner pilid Fuji Thailand ken manti interiors da timulya gumatangan pa iti ken electrical parts stunted divider heads chairs ada pa iti piyesa ti can apply kan ti main store iti Waig Daya ka 077-40115 iti Barangay San Jose 0067 iti Kanwa 0725400 Cruz 077020705
General Merchant Kukuha Nelson Machowa ken dagitian nakda. And I'm of Coast Memorial State University and first and kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin. Itituloy dagiti damag. Formulation kin orientation mainaig iti City Nutrition Action Plan 2026-2028 yuswat iti syudad Kandon. Dayta ti intay amuan iti panagsubli ni Van Taboyo. Iti may bungad ng tapno papigsa ang tilok gobyerno ti syudad Kandon iti nutrisyon. Nagtarip nung iti nutrition iti may shop may naig iti City Nutrition Action Plan 2026 raman iti and program management. Tinasaong aktibidad ket intaulwan iti City Nutrition Pastro ken iti City Office babaen iti panangida Nutrition Committee nga ida ni Mayor Eric Singson nga inbagi ni City Councilor Mayor J. Iti na kolaborasyon iti Gender and Development Office Tente manipod Ilocos Provincial akanit kapasidad dagiti decision management ken mangbuo iti responsive ken based action iti syudad Kandon manipod 6 to marka iti dakkel nga dang nga agturong iti panakaiton nutrition donos kadagiti national panggep tapno malabanan iti mal tudo iti asalan Fired Pass News. Maika 124th anniversary iti Philippine Guard on Indaulo Ferdinand Marcos Jr., the First Lady Letas de Philippine iti area Manila man Oktubre 23 tagda mga tawen. Sila katadan at 124 committed to serve. Iti panagbitlan ni PCG Commandant Admiral Ronnie inabrasa na dagiti nagapanativ ti PCG. Iti panangidoras ti kinatalgay baybay kay patungpal ti sa laknib ti aglawlaw to the 124th year of the Coast Guard. Lubos po ang aming inyong sinamahan sa mahalagang night. Our gathering today does not honor our history. It is also a humble reflection of on where we like to be. For 124 years, Coast Guard has kept touch. We have remained committed to our ensuring maritime safety, maritime security, and protecting our marine environment. Every undertaking we distress to to be better in fulfilling our promise to the Filipino people that we will keep you safe and protect our nation's maritime interests. Keeping is in full recognition that we cannot do it alone. Being of a maritime and archipelagic country in our part of the most challenging time requires a symphony and production. Presidente kinunana nga
gobyerno nga mangisubika serserbiti publiko. 124th founding anniversary of the Philippine Here, see service. In pulling the things that you have done for our people for more than a you already in million pesos. You have spearheaded make responder. And Anniversary Awards that is in of the PCG of Light Given the Year and Uniform Personnel Kenonia Bacon services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng Mary yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon.
Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, tiagas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Syempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaadot ita tao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang ron na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kitoy nga serbisyo iti gobyerno. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Guys, balita ko, ang laki daw ng premium cut medium rare na handog sa atin ng Damit House. Pero bago yan, may bago din silang handog. Ito ang kanilang coffee-based drink. Talagang bago lang ito dahil mismong si Direk Nico ang una sa mga nakatikim nito. Yung kape. Yeah, and ayun pala nakalimutan ko yung kape. So yun yung na-incorporate namin later on kasi may mga nagtatanong. Ngayon lang siya? Oo, this week lang yung coffee namin. Okay. Oo. Paano na-incorporate siya? Na-incorporate siya kasi ang daming nagtatanong, ma'am, ang sarap magkape sana dito sa view. Yun. Oo. So nag-incorporate kami. We have caramel macchiato, iced coffee latte, and of course, brewed. Oo, ito yung iced coffee. Ang ginagamit namin sa brewed namin, Abra coffee. Which, yung kape, galing Abra. dito sa Abra mismo. Sa brewed, matitikman na yun. Oo. Parang blend of, I'm sorry, hindi ako expert sa coffee, pero I guess that's a blend of Arabica and Robusta. Yun. Sa anong bayan yun?
Likwan Baay. Likwan Baay. Oo. Maraming kape doon. Oo. Direct from the farmers kami para at least to help na rin. Masarap nga namang magkape pag may magandang tanawin kang nakikita. At ang the best time to have coffee, according to Leah, 5 p.m. because we have the sunset. Oh. Diyan siya nagsaset kay Sleeping Beauty. Ang ganda kasi. Very majestic. Imagination ka na lang din. Hanggang anong oras? We operate from 10 a.m. to 10 p.m. Weekdays and 10 p.m. to 11 weekends. At dahil sunset naman ang best time to drink the coffee, balita ko, magical din sa Damit House paggabi. To, check nyo kaya. We have soft lighting na combined with the greenery para maka-create ng calm and na ambiance. Punta po kayo dito sa Meat House. Napakaganda nga naman ng soft light ambience, Leah. Pero syempre, hindi pwedeng hindi namin matikman ang mga best sellers ng Damit House. Julieta, handa ka na bang maimpacho ang food tasting sa pagbabalik ng Bida Ka Food Trip? Sa Bida Ka Ilocano, pwede na ninyong mapanood ang ating mga nagdaang episode dito sa Facebook page. Punta lang kayo dito sa Bida Ka Ilocano, search nyo yan at makikita na ninyo ang mga nagdaan naming mga episode, yung mga kakaibang kwento, magagandang kwento, minsan nakaka-relate sa atin, o kung minsan iniidolo natin, o kaya yung mga kinakain natin na parang bago o kaya dati na sa atin. Nandito lahat yan sa Bida Ka Ilocano Facebook page. So tara na, search na yan at i-like na! Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon
ket mabalin ang natupay ng itilima ang ito. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti dalluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen-gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Malagsakan na datoy tata, makakaduak dagito yung tutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti maysa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program.
began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night! Hi! Sa wakas, ang food tasting. Ano pang iniintay nyo guys? Sabik na rin si Lia na may pamalas ang napakasarap na steak at carbonara ng The Meat House. O siya, sige! Tara! Food trip na tayo! Ito yung chicharon bulaklak, chicken skin, and carbonara. Nagpa-prepare pa ako ng porterhouse and T-bone. Because this is the beef premium cut. Premium cut steak. Okay. Yan yung makapal. Okay. And makikita mo. It goes. Pwede siyang walang gravy kaya hindi namin binubuhos kasi may lasa na siya agad. Okay. Pero may gravy dito kung gusto mo yata. Oo. Ito ba yun? Yan. Oo. So ibubuhos lang siya? Oo. Okay. Kung gusto ng gravy. Pero I guess tikman niyo mo muna sir na walang yung gravy. Oo, tama. Kasi minsan yung steak masarap lang dahil sa gravy. Mm-hmm. Oo. So eto, hindi namin binubuhos para matikman nila na nilasa na siya. Masarap na siya even without the gravy. And eto yung niluto through stone grill, di ba? Oo, stone grilled kami. So, yun. Ang ginagamit nila lava rock para hindi siya masyadong magde-dry yung steak. Yung lava rock, sinasabi mo kanina na galing sa
Abroad. Oo, parang imported kasi yun, wala ka. Ewan ko kung meron dito sa Philippines. Ewan ko kung meron sila dito, pero dun pa namin nabibili. Paano mo nalaman yun, yung lava wraps? May mga restaurants. Way of cooking. May mga restaurants kaming nakakainan na. So, tapos nag-research ako, tinanong ko din sila, meron sinabi doon na lava rock, ganyan. Kasi mas juicy siya, na may maintain yung lasa talaga ng sir, no? Oo, hindi. Oo nga. Kasi yung taste niya talagang lasang-lasa mo. Oo, nandito talaga. Oo. Kahit wala pa siyang gravy. Oo. Yes. Lasa mo talaga yung baka niya. Kasi hindi siya na-overpower nung lasa ng kunwari, charcoal. Diba? Iba pa rin siya eh. And then, parang the best talaga siya na kainin habang mainit pa. Correct. Kasi kapag medyo malamig na siya, magiging siya, medyo... Ang steak kasi kailangan 2 minutes. Parang, within that, ni-start mo na siyang kainin. may proper way of putting gravy. Parang lalagyan na talaga siya doon. Kaya may ganyan siya. Kung gusto mo isang part lang. Thank you very much, ma'am. Titikman ko naman to kung ma'am, while waiting for the porterhouse and people. Pwede po bang Finger na kinakamay yan? Okay. Talaga yan. Kaya wala siyang kwan. Okay. Kasi yan yung pika-pika namin. Pika-pika. Pika-pika means pulutin. Parang gano'n. For Tibo. Gusto ko lang tikman yung gravy, ma'am. Sa inyo ba talaga to? Oo. Ginagawa talaga nung tagaluto namin eh. Okay, masarap kasi yung mix. Tapos, pag nilagay mo dito, mas masarap pa siya. Kung tanong ko lang po, kasi dito sa carbonara, bacon po yung ginagamit. Pwede rin po bang gamitin yung hotdog? Katulad ng spaghetti, ma'am? Actually, I'm sorry sa mga gumagamit ng hotdog. Pero hindi siya bagay. For me, ha? So, kung ano yung parang naisip ko na masarap para sa akin, yun ang ginagawa namin. So, we use ham and bacon for that. Nakalimutan ko yung kanin. Kumakain ako. Kasi nga, masarap na yung karne. Oo. Parang, may kanin pala. Ito yung sa... Although pareho lang naman, yung cut lang nila yung para maging affordable, ito yung mas manipis namin na steak. Itong beef, ma'am, tawag dito, usually sabi ko na 350 grams. Yes, 350 grams. 359 pesos. 359 pesos. Yung ganitong kalaki. Yan. 359 pesos dito sa The Meat House. Yan Gusto ko lang pakita, guys. Ganyan kalaking steak na naluto through lava stone, slowly grilled sa lava stone, and 350 pesos lang. Kaya dito hindi na nakapagtataka man kung bakit ito yung best seller siguro dito sa inyo. Ma'am, pansin ko lang po sa mga steak nyo, parang ang laki po masyado. Nauubos po ba ng mga customer nyo yung isang order po? Pag solo order po? Bone na lang yung natitira. Sa sobrang sarap niya, as in, nakakita mo, bone, kasi malulungkot ako. Kasi kunwari, nandito ako. Tapos nakita ko, half lang yung nakain ng customer. Mag-worry ako. Sabihin ko, ma'am, may problema po ba sa food? Hihingi po kayong feedback? Oo, kasi baka we've done something wrong. Bakit hindi naubos ngayon? Minsan sasabihin nila na, kasi ang laki pala. Oo, kaya parang kaya uuwi po silang busog na busog, Oo. Ako nga yung karne lang pinakain. Kasi nga,
Ang tasty niya, yung kwan, nalalasahan mo talaga yung sarap ng kape. Yun yung isang sikreto. Good quality of beef or meat yung kailangan. Kasi kahit masarap yung ano natin, kung hindi naman quality yung Quality ng meat, yung karne mismo, kailangan yung quality na hinahanap mo, nakikita mo dito. Oo. Meron din kami palang, by the way, meron kaming sausages. Ma'am, nahirapan po ba kayong maghanap ng mga tagaluto niyo po? Kasi, syempre, hindi po ito yung mga usual na, ng mga restaurant dito naman. Nahirapan po ba kayong maghanap? Actually, kung sino yung mga available na ng mga panahon ngayon, wala naman kasi akong qualifications eh. Number one, willing to be trained. Okay. Yun lang yun. Walang qualification, kailangan pleasing personality, ganyan. Wala. Or sa college, wala. Or, College degree, ganun oo, ba? ganyan. Kahit sino. Basta ang qualification namin, willing to be trained. So I'm so happy and grateful to all my staff na hindi magiging ganito to kung wala sila. Kasi yun nga, yan, sisig ulit. Another bestseller dito sa The Meat House. Ano to, ma'am? Ano to? Yan yung porterhouse. Okay. Porterhouse, bakit siya naging porterhouse? Yan yung part po ng baka yun. Porterhouse. Okay. And paano siya kuha? Anong pagkakaiba niya to sa steak natin? The first one kasi, mas makapal siya. Okay. So, kasi kung 359, lahat ito, kailangan ko mag-isip ng mas mura para lahat at kahit it's very affordable to everyone. Okay. Oo. So, etong porterhouse na to, mas manipis na siya. So, napresyohan namin siya ng 229. 229 yung ganitong kalaki. Oo. Naku, talaga Yan. namang dudumugin to ng tao dito. 229 siya. Ganyan. So, this is 359 kasi not all can afford this Yeah, one. yeah. Mm-mm. So, eto, 229 naman siya. Mas Pero matigas lang still, siya. Oo. Steam sa lava rock. Oo. Eto, dinuto sa crew. Paano linuto? Ito, ma'am. sa griller na lang. Grill. Ito, Grill siya. oo. Okay. Same beef, mas manipis lang siya. Okay. So, sa akin naman kasi, siguro nga, tawag doon, kaya siguro mas mahal yun. Kasi hindi lang sa mas makapal, mas juicy, and matitikman mo talaga yung Baka talaga. talaga. Hindi ko naman sinasabi na ako na tawag ito, hindi masarap to. Masarap to, guys. Masarap to. Pero mas manipis nga lang siya. But from the price, Mas mura siya. So, kung hindi mo kayang ubusin yan, siguro, True. dito ka na lang. sa mas maliit for 229. Anyway, yung gravy niya, parehas din yata. Pati yung tawag dito, Veggies, side dish, oo, yung side dish niya, parehas din. Yung meat lang. Yung meat lang talaga. And yung way of cooking. So, 229 against 359. Sulit silang dalawa. Yes. Oo, sulit silang dalawa. Yun kasi yung iniisip ko nung nag-ano ko ng prices or kung ano yung ilalagay ko sa menu. Kailangan very affordable. I have to consider yung minimum wage. Yeah, oo. Para ma-cater ko lahat ng tao. Oo, hindi yung parang mahal siya. So, konti lang naman pupunta. So, eto, sobrang inano namin yung pinaka-konting possible na ano tawag doon? Parang
kita na lang Oo. for this one. Kasi for me, maliit na kita pero fast moving yung yung stock is the same. Okay, so may mga pakulo din po ba kayo Yes. ginagawa dito sa lugar? Oo. Well, July 1, nagpa-motor show kami. So, the Meat House, first motor show. So, yung mga, motor enthusiast naman yung namin dito. So, dagdag promotion na rin yun. Oo. Tapos, pagka every other weekend kami nagpapa-live band. Oo, yan. Direct. So ma'am, etong The Meat House po, ano pong age bracket yung mas naienggan yung pumunta dito? Kasi syempre, meat. Lahat naman gusto ng meat, di ba po? Yun yung nakakatuwa. Kaya parang, dahil eto hindi siya namimili yung mga pagkain namin. Kung mga elderlies, like mga senior citizens, we have pasta. Pero, minsan pag nakikita nila yung steak na ganyang kakapal, Naienggan nyo po sila. kumakain sila ng ganyan. And of course, sa mga mga hapon, ganyan, may mga millennials talaga. Yes, oo. That's why we have our coffee products also. We have caramel macchiato and the like. We also have milk tea na din para sa mga millennials. As Gen Z po, gustong-gusto po namin ng milk tea, mga coffee, iced coffee, hot coffee, ganun. Kaya siguro mabenta po talaga dito kasi maganda pa yung view. Kaya dagsaan po siguro yung mga millennials dito. Oo, nakakatuwa lang na sa sobrang affordable niya, sa baon, kaya mo siyang bilhin. Kasi this is 109. Okay. Oo. So, talagang yung prices namin hindi siya namimili. Budget friendly. Yes. Affordable and quality. Good quality. Hindi ko naman yung quality niya. Hindi siya na compromise. Hindi na compromise yung quality. Diba? 109 lang siya, yung carbonara na ganyan. So, kahit baon lang sa school, kaya nang kumain dito sa The Meat House. This is the Hungarian sausage. That's my favorite. Okay, try naman po natin tong Hungarian sausage, So, etong sausage po, saan po nanggaling itong... Meron kaming supplier for that. Imported age. Ay! Oo, Hungarian sausage. Yung As you saying, can see- favorite mo. Favorite. Yes. Bakit? Oo. Bakit? Matitikman ni CJ kung bakit ko siya naging favorite. Ang masasabi ko lang po dito, ang meaty niya. At malasa po siya at nakakabusog na unang kagat pa lang Parang lahat ng serving niyo dito, mabubusog yung customer. Totoo. Okay, ma'am, nag-accept po ba kayo ng events dito sa The Meat House? Oo, wala pa naman nag-i-event pero may mga nag-i-inquire na. So, ang sabi ko, pagka daytime, 3 hours, 10,000 pesos. 3 hours pagka daytime. Tapos pagka naman, pagkagabi, yung event nila, syempre magdadagdag tayo ng mga ilaw, ganyan. So, magdadagdag tayo na magiging 13,000, 3 hours. Tapos 500 pesos succeeding hour. Yung food, ano yung kasama to? Wala siyang inclusion. Wala siyang Yung inclusion. lang, Yung etong yung place resto, lang yung mismo. resto. Oo. Pwede silang mag-order sa amin. Pag gusto nilang ganon sa amin yung order, libre na yung place, pero with the 20,000 consumable. Yung food. Sa 20,000, sa sobrang mura ng food namin, ang dami na yun. Ganda na yun. Oo. Libre na yung place nun. Pero sa amin yung food. Ganon. Consumable. 3 hours din yan. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
May baga malami manan kagayam. Aray, biyernes manan. Kumusta kayo nga eh? Nalpas mo lang dahil tayo nubrayo tayo ang sapa. Wala no, anak eh, ituloy yun. Palpasan. Kaya na eh, tunubigat ka Sabado, weekend, sabalin tuman into no umay a Domingo. Sapol nga may wakas amin nga obra. Kitang alawas. Okay? Nay, at yung manang garo din ang programa do yung Music and Memories, may siya programa ng time at pagrelaksan, ure pagkanito lang minalam. 1:30 to 3:30. Dito yung stasyon tayo, DZTP, Radio Tiradpas. Nakadwa kita ni Alex Molina. Ito may DZTP Digital TV can YouTube. John Gumintong. Music and Memories kagayam ti programa dayo pakitampukan dagiti all-time favorite love songs of yesteryears kadwayo to mo pagayam yo itirangatangkan kadagiti lang langalang your dear Manong June. So stay put and let's go. Things can fall apart, but I know that I don't
Can't say I don't love her. Still I can't pretend. And my heart is torn just knowing that I'm losing my best friend. If it's easier said than done, then someone tell me why. Though I try, I can't find the words to say goodbye. I could tell her that I'm sorry and hope she'll understand. She will have to do with someone else all that we had planned. I'd rather her hear the truth than hurt her with a lie. So I try, but I can't find the words to say goodbye. Now I know I have to go. There's no other way. But goodbye is not what I can bring myself to say. If I told her see you later, then I might be wrong. 'Cause this voice inside is driving me to find where I belong. And I know I must leave her now, but every time I try, don't know why, but I can't find the words to say goodbye. Don't know why, I can't find the words to say goodbye.
completing on Tuesday. Jerry Rigo, Susan Beckman, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to Quezon City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. Sama-sama kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Quezon City. Hi! Kumusta man ang naging medical frontliners tayo, apo? Kumusta kayo niya? Sabay lang kumata na salon at kayo, kanayon. Tamno kanayon, ganda mga iwan, mang taming kanagiti pasyente, ganda kanagiti balay pagagasan. Well, of course, kumusta man nagitay papalaing, kanagiti babalay na. Sabay lang kumata, lumaing kay mutan. Ito'y programa tayo, hintay pagrelaksan tunggal malem. Kasama ka nagiti kapulisan tayo kasuldaduan, nagiti OFWs, kumusta kay amin, nagrama na nagiti pamilya, yung sapay lang umata natalgat, ti kasadyo amin. And of course, nagiti senior citizens, kumusta kayo? Nagiti soon will be senior citizens. Anyo lilipatan na po. Itay pang protection tayo itinaldawal daw. Manipod ka nagiti saksakit niya. Nagito'y food supplement, mawagan iti Pito Plus Herbal Capsule. Urehan nga senior citizen, no maspay, nagiti adults, younger ages, yeah. Mabalin nyo, tagtumar iti Pito Plus Herbal Capsule. Nang nangaruna ka nagiti trabaho iti rabi, wano nagiti nandagsan, ya? Mo yung kumapsot tabagi. Ako nalakatay laang kapkaptan ka nagitay saksakit. Yung masapol na yung protection ng nangaruna, ya?
Kadi ka tayo, agsakit ka mo, hospital ka, dakal nga gastos mo. Muna awon mo ti nalakatatangkat. Patinto pa itakamatis ka, nagninamanan. Ito ay Pito-Pito Plus Herbal Capsule po nakaipamaysakan na iti 8 herbal plant extracts. Kaya nagapo ka na iti traditional medicinal plants nga ito susar na iti nagkaw ng mga gas. Proven effective po, so natalgad. Inaprobaran ti Food and Drug Administration. Sante yung amak nga tumaran na ito po ta herbal, inaprobado ti Food and Drug Administration. Ano kasi tayo dumang lako ng lako o magayam ti lisensyada. Ang ti permit nga, permiso, manipod iti gobyerno nga may lako da kadagitay iti publiko. Yung dahil Pito-Pito Plus Herbal Capsule po, masarakan tayo kadagiti nagduduma. Dagiti designated nga butika. Dama na dyan may isa pa yung baro dito yung syudad ti Candon na po ang mabalindi yung pagalaan. Nalaka lang nga biro ko na ito, dyan In Bloom Skin Beauty and Wellness Shop. Dito na yung Liquete Street, San Antonio, Candon City. Asidag lang na ito ti Save More po, dyan abay ti dyan Mr. Donut. Panak tumangki di agordat ti Mr. Donut. Tada meriendaan. Kukuha ni Ma'am Marian Raguro na ito. Dita, pagalaan nyo maminsan. Kaya dumang butika, kanto dita tay Clemens, Liwayway. Diba di may isa, and Jerry Modes. Dito na yung Barangay San Antonio. Di may isa pagalalaki din tayo si Dugti Palengken. Di patak managanan. Nabayag nga ang mga alata, hadupay mo. Nangalak ti duwa nga baksi di. Okay. Dito karot kagayam ti Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Kaya dapat di jay Pito-Pito Plus Herbal Coffee. Kaya di jay Pito-Pito Plus Herbal Oil. So sa Pito-Pito Plus Herbal Capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Well, at yung arunan mo ng love quote itang amalem, manipod kini Henry Boy. May isang author. Boy nakat B-O-Y-E. Boye. Henry. The most important trip you may take is like, in life, is meeting people halfway. Ti kapapadgan nga biyahe iti biyag. Kati panakipulapul mo kadagiti tattao. Muna nga love quote kagayam, din kayo nangigan, dito'y pala yung programa tayo, Music and Memories. From the most unexpected places, in someone's eyes you've never met, who wants to get to know you, someone's smile you can't forget, and if the music plays on in your mind, take all the love that you can find. Takes you in. Take all the love that you can find and hope it comes again. Love comes from the most unexpected places. A love song on the radio you never hear enough of. In bars that thrive on loneliness, where people sell their sorrow for your time.
the most unexpected places. In someone's eyes you've never met, who wants to get to know you. Someone's smile you can't forget, and if the music plays on in your mind, take all the love that you can find. And if love takes you in, take all the love that you can find, and hope it comes again. Take all the love that you can find, and hope it comes again. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. A love like yours is rare. It must have been sent from up above, and I know you'll stay this way for always. And we both know that our love will grow, and forever it will be you
Now, that is one of the main purpose of this hospital. Kapno ti kasta, datumarayan ti tattao, nandang agbiyahe ti adayo. Right now, mapanday ti San Fernando, mapanday jay Batak, mapanday jay Manila. No, dayay lalo di kita maoperaren iti kidney, puso, kan di kita mang agpaagas ti cancer, mapandamin jay Metro Manila. Now, I hope that one day, dito nga hospital, madaanon tayo iti jay tertiary. When it becomes tertiary, it means we will have consultants. Kat aming akita ti sakit ton, ma-addressan ton dito nga hospital. Po si Jane Vallejo, and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University. And first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're sa walaki po. Bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, because they're like one of the top students dito yung district tayo, for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Okay. Dun. Sa 10 minutos, kalpasan de las 2. Dito pa lang programa tayo Music and Memories. Ito man nga kay intay mat kablawan. Iti naragsa ka pa nagkasangay na iti sumaganad. Lorian Joy Sotero. Lorian Joy Sotero, yan. Ni kumpadre Rafael Paeng Valdez. Oy, adagay, California, USA. Happy birthday, padre. Adamot jay sa dina ito Italy. Butch Villalobos Garnase. Nelin Mirando. Ni Ronald Dakaymat. Ken ni Brad Ray Pilurin. Ti Vegan, Vegan City. Wayne, may isang biker kapada. Napigsapay, manong taon nan.
Siguro, nga mo't manaw? More than 70? Nog 80 mo tan. Bisikleta pa lang. Andayo pala ti papanan na pagbisikletaan. Ya? Kita post na yung Facebook. Laka kita dumapay ng birthday tangal daw. Happy birthday, apo! Yan kastamat. Kada kita ag-celebran nun niya. Madagiting kayo lagi pa nga celebran ni tangal daw. Wala. Happy celebration. Dawat mi apo. Kasapaloma. At bendisyonan na kayo. Maipayan na kayo. Kada kita panarabay ken nananay asalun na chupay ti apo na marswa. Kumusta kayo mo dita po? Mary Jane Guzman Ramos. Yan. Lisa Bales Madaban, dita ni Hong Kong. Grace Lynn Mendoza. Mel D. Fontanilla. Data ni Edith Eugenio niya. Naibos tay balon mo nga sawa. Ading Sharon Zapata dita Galimuyod. Howdy. Okay, timan nga ro din di may sapay nga love quote ita amalem. Love of work detoy. Choose a job you love and you will never have to work a day in your life. Confucius. Pilyam di trabaho akap-kap ni kam kat saan mo nga marikna. Nagtabtrabaho ka itinaldaw iti tungpal biyag. Siyempre, gustum na una ita nga trabaho. Ang ka nga mabanog, teka na nga sa uwan. Trabaho ka nga trabaho, okay lang. Diba? Namo nga marikrik na, tay banog. Iti mag-agtab-trabaho, ti dahi tang klase ti trabaho. So, dahi tang arod, di mo na, when may kaduan nga, is it an inspirational quote? Motivational quote? Dito pala ang programa tayo ang Music and Memories. Feelings, nothing more than feeling, trying to forget my feelings of love, teardrops rolling down on my face, trying to forget my feelings of love. Feelings, for all my life I'll feel it. I wish I've never met you, girl. You'll never come again. Feeling, oh, feeling, oh, feeling, again in my arms. Feelings, feelings like I've never lost you, and feelings like I've never have you, again in my heart. Feelings, for my life I'll feel it. I wish I'd never met you, girl.
never come again. Feelings like I've never lost you, and feelings like I'll never have you again in my life. Feeling, oh, feeling, oh, feeling again in my arms. Feeling, oh, feeling. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me, knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. I've been wandering early and late, from New York City to the Golden Gate, and it don't look like I'll ever stop my wandering. My daddy was an engineer, my brother drives a hack, my sister takes in laundry while the baby balls a jack. And it don't look like I'll ever stop my wandering. I've been in the army, I worked on a farm,
then all I've got to show is the muscle in my arm, and it don't look like I'll ever stop my wandering. My mom, she died when I was young. My daddy took to stealing and he got hung. And it don't look like I'll ever stop my wandering. Snakes in the ocean, eels in the sea. I let a red-headed woman make a fool out of me. And it don't look like I'll ever stop my wandering. Well, I've been wandering early and late, from the New York City to the Golden Gate, and it don't look like I'll ever stop my wandering. No, it don't look like I'll ever stop my wandering. Our dreams will be completing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Steinbecker, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to New City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Manila City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Manila City. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Sugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Pagkasat tayo, ang kaya nang magpagang ito yung siguro distrito, at least hanin tiga babayan na po dagiti ay managaya to nga leaders tayo dito yung kanonan kita Deputy Speaker Christine nga po Mayor Eric Sison kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito sa siguro distrito.
lot ko for TESDA for 2023 ko 5 million. And dagiti na duma-duma training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean mo, food processing salting, food processing pickling, food processing sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So that yung pwede na ito ma-training, mapalim na ma-implement natin yung year for 2023. Of my fellow trainees, I would like to thank our Deputy Speaker, Ma'am Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. White. Alas 12:30 di oras na yun. Programa na pala Music and Memories. Kablao man kanagiti kagayem. Alex kani Helen Reboldela dita Barangay San Juan, Candon City. Ma'am Angela kini Brad Reno Sotero. Wala, kumusta kayo mga dita Bakdotan? Nagnaroon na dita Barangay Saragosa. Flor Almirol Romero, iti pamilya Almirol. Dani, kumusta ka ta? Micaela, kastamag ni Jason. Yan. Brad Noli Balbin, kumusta ka ta? Engineer. Nagaman pamilya na. Where are you? Agawit ka siguro niya. Undas ko naman. Okay, ito yung araw din may sapay love quote tayo tamalem. Kuna na. Manipod ka ni William Shakespeare. Love all, trust the few, do wrong to no one. Ayatem amin, talkem, sumagmamanungem, saan kang amang pasakit, ito uray maysa. Another love quote kagayam din kayo nangagan. Dito pala ang programa tayo, Music and Memories.
search is through, when you find you've just been chasing you, believe me, I understand the vision of your mind, but I'm so afraid that the girl you find may not need a man like me. I don't wanna lose you. I love you as you are. I don't wanna lose you. I couldn't love you more. Tell me, love will remain, though we may change. I really think that you have little faith in me. You're the only one I'll ever need. If you really understood how much you mean to me, all your doubts would fade and disappear. Maybe you'll never find the secrets of your mind, but you got to try, that I realize, and I'll help you all I can. I don't wanna lose you. I love you as you are. I don't wanna lose you. I couldn't love you more. Tell me, love will remain, though we may change. I don't wanna lose you. I love you as you are. I don't wanna lose you. I couldn't love you more. I don't wanna lose you. I love you as you are. I don't wanna lose you. I couldn't love you more. I don't wanna lose you. I love you as you are. Lately I have had the strangest feeling, with no vivid reason here to find. Yet the thought of losing you's been hanging round my mind. Far more frequently you're wearing perfume. With you say no special place to go. But when I ask, will you be coming back soon? You don't know, never know. Well, I'm a man of many wishes, hope my premonition misses. But what I really feel, my eyes won't let me hide, 'cause they always start to cry. 'Cause this time could mean goodbye. Lately I've been staring in the mirror, very slowly picking me apart, trying to tell myself I had no reason with your heart. Just the other night while you were sleeping, I
vaguely heard you whisper someone's name. But when I ask you of the thoughts you're keeping, you just say nothing's changed. Well, I'm a man of many wishes. I hope my premonition misses what I really feel. My eyes won't let me hide, 'cause they always start to cry. 'Cause this time could mean goodbye, goodbye. Oh, I'm a man of many wishes. I hope my premonition misses, but what I really feel, my eyes won't let me hide, 'cause they always start to cry. 'Cause this time could mean Good morning, yesterday. You wake up and time has slipped away, and suddenly it's hard to find the memories you left behind. Remember, do you remember the laughter and the tears, the shadows of misty yesteryears, the good times and the bad you've seen, and all the others in between? Remember, do you remember the times of your life? Do you remember? Reach back for the joy and the sorrow, put them away in your mind, for memories are time that you borrow to spend when you get to tomorrow. Here comes the setting sun. The seasons are passing one by one, so gather moments while you may collect the dreams you dreamed today. Remember, will you remember the times of your life? Gather moments while you may collect the dreams you dreamed today. Remember, will you remember the times of your life? Of your life. Of your life. Do you remember, baby? Do you remember the times of your life? Do you remember, baby?
you're out of sight. Rain follows me, even in my bed, and rain is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. So it rains when you're near, knowing we can't even touch you. Rain knows that I love you so much, but I know that my love will only cause you pain. So I'd rather live with the rain. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time, but I can never say I care. I know it won't be smart. Somebody owns your heart. It can never be mine. Somebody owns your heart. It can never be Nagado nga kakao, fruits. Nga maperper dita, awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at sa dambak ko, ito hindi nga garamid nga may isa. Una nga lagay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti na ilalok na no preservatives added ko na yay. How to cook kada yay, na pagmalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then, they gave 9 kilos, 4 days. Less than 200 rules. Nututubo maka-ison ati katulungat ti umig ti pamilya ko, makatulong dito bing. Para kanyak siya napinta sa launay. Sa nalagtan mo, nganin ta, kayang-kaya mo ito, so kumakunak ito siya. Dati tableya sir, ready to eat.
pangan mo ti na po yun niya. No, tibigbig aramidem nga chocolate drink. Sila kapem. Naimas nakirad ka sir. Wala to take ka kasi agam kamagam ka kasi mo ti tao nga gumayagala diyan ko nga aramid de itang ko diyan. Aging gana ti kabalak sir han ko surrender. Ngayon dagi anak ko iso ti trekker nga sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito Salcedo. Ay, medyo tatay nagdagaang. Tatay manan nakuyam. Tatag tudtudon. Makitap na yung kastag medyo mapalamisan matiaglawlaw. Masibugan, lagi masibugan. Namulmula. Ayan. Belenya family, di dakat naman. Sunod di Kandon. Florante Abaya. Dita, kumusta kayo? Valdez family. Dita na Baluarte, Salcedo, Ilocos. Tingnan damagayam, ha? Ni Kabsat Virginia Mina Enriquez. Kasama ka ni Sister Ping Jimeno Valdez. Itatago din. Well, tingnan rin may sapay nga love quote kagayem. Kuna na. Love is so short. Forgetting
is so long. Yagayat ket ababa at atigdong timang lipat. Love is so short, forgetting is so long. Okay, di oras na yun, alas 2:53. Been a dreamer, followed visions of my own. I was born to belong to the lines of a song and make them my home. I believe in happy endings, though I've only known a few. For as rare as they are, like a bright falling star, I found one in you. Sometimes all the world can seem so friendless, and the road ahead so endless, and the dream so far away. Sometimes when I'm almost to surrender, then I stop and I remember I have you to save my day. Often my imagination has me reaching out too far. When I fell, you were there with your hand in the air. You knew from the start. Sometimes after all you've done to save me, through the love you freely gave me, every step along the way. Sometimes people ask what keeps me going, and in truth it comes from knowing I have you to save my day. Sometimes feeling helpless when I held you, wishing words would come to tell you I have you to save my day. She's always on my mind, from the time I wake up till I close my eyes. She's everywhere I go. She's all I know. And though she's so far away, it just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. So tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. Only heaven
Signs keep telling me that if you really love her, you've gotta set her free. And if she returns in kind, I'll know she's mine. But tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows why I live in despair. 'Cause wide awake or dreaming, I know she's never there. And all the time I act so brave, I'm shaking inside. Why does it hurt me so? Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. Heaven knows. Heaven
won't be here no more. How I need you, how I want you, baby. How I need you, how I want you, baby. Love for all teen, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for all teen went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio libreng konsultasyon at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course, the agas. Nasaya at med sir ta, natulungan da kami nga marigrigat, adumot na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio libreng konsultasyon. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, amuda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to, especially for the Love for All program, spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All.
habol man nga kablawan na iti gagayem. Yung Nestor Villalobos, Alan Fabros, Boyet Llanes, ni Felipe Ragma. Nagitagpa-partner. Pati ni Roger Galliano. Musta ba ni Carol? Okay, ito yung arunan kagayam di mauling love ko tita malam. Kuna na ito A Purpose, so manipod ka ni Kurt Vonnegut. A purpose of human life, no matter who is controlling it, is to love whoever is around to be loved. Di kay papanan ti biyag ti tao, uray na siya sinot mangidaldalan, mangiturturong, mangkon kontrol. Ket agayat, uray siya sino dita nga mabalin nga ayaten. Love all. Okay, dito nga rin kagayam di maudin. Love ko tita malam. Dito'y program with music and memories. Only child alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. He left his home and went his lone and solitary way, and he gave to me a gift I know I never can repay. Quiet man of music, denied a simpler fate. He tried to be a soldier once, but his music wouldn't wait. He earned his love through discipline, a thundering velvet hand. His gentle means of sculpting souls took me years to understand. The leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. Brothers' lives were different, for they heard another call. One went to Chicago and the other to St. Paul. And I'm in Colorado when I'm not in some hotel, living out this life I've chose and come to know so well. Thank you for the music and your stories of the road. I thank you for the freedom when it came my time to go. I thank you for the kindness and the times when you got tough. And Papa, I don't think I said I love you near enough. The leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader
leader of the band. I am a living legacy to the leader of the band. There's a new world somewhere they call the promised land, and I'll be there someday if you hold my hand. I still need you there beside me, no matter what I do, for I know I'll never find another you. There is always someone for each of us, they say, and you'll be my someone forever and a day. I could search the whole world over until my life is through, but I know I'll never find another you. It's a long, long journey, so stay by my side. When I walk through the storm, you'll be my guide, be my guide. If they gave me a fortune, my pleasure wouldn't be small. I could lose it all tomorrow and never mind at all. But if I should lose your love, dear, I don't know what I'd do, for I know I'll never find another you. But if I should lose your love, dear, I don't know what I'd do, for I know I'll never find another you. For I know I'll never find another you. If I give my heart to you, will you handle it with care? Will you always treat me tenderly and in every way be fair? If I give my heart to you, will you give me all your love? Will you swear that you'll be true to me by the light that shines above? And will you sigh with me when I'm sad? Smile with me when I'm glad, and always be as you are with me tonight. Think it over and be sure. Please don't answer
till you do. When you promised all these things to me, then I'll give my heart to you. And will you sigh with me when I sigh? Smile with me when I cry. Smile with me and always be as you are with me tonight. Think it over, be sure. Please don't answer till you do. When you promised all these things to me, then I'll give my heart to you. An angry silence lay where love had been, and in your eyes a look I'd never seen. If I had found the words, you might have stayed. But as I turned to speak, the music played. As lovers danced their way around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a friend of yours suggest you stayed. And as you took his hand, the music played. Across the darkened room, the fatal signs I saw. You'd been something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, he had been waiting, and I drove him to your side. I couldn't say the things I should have said, refused to let my heart control my head. But I was made to see the price I paid. And as he held you close, the music played. And as I lost your love, the music played. Well, dahil mga rudan kagayang tinakabuklan na iti programa tayo itamalam ti Biyernes. Thank you manen. Itingkay panarabay. Sabay lang kumata na liwliwada kay manen uraya pagkanito lang. Alakit Biyernes, patinggam alala ito programa tayo. So magkikita tayong tumanan, itira ito yung programa tayo yung tuno Lunes, 1:30 to 3:30.
Programa na Poluan Music and Memories. Intun bigat po si Ken tinapalabas. Programa tayo alauna. Ginganat alas 3. Pakitampukan panakabasa dagiti sursuran. May papan kadagiti kapadasan iti biyag. Gadintum at pulos malipatan. Hope you will be there again. Kadwang araw diti DZTV Radio tirad pa sa makadapan samantala ni Alex Molina. Ito may DZTV Digital TV ken YouTube. John Gumintong. Manan, siyempre, at timanan nga po pakadapan samantala to'y mo. Pagayam yo itirangatang ken karagiti lang langalang your dear Manong June. Nagalawat tayo as usual apo. Keep safe everyone. Kahit kanayo tagkarkararag iti apo, agyaman karagiti blessings nga naipapaay ka na tayo iti naldaw-aldaw. Kasama ten ti panakapili tayo nga mapapaayan. Karagitoy nga blessings. Kaya ti panagbalin tayo nga maipaay ti blessing karagiti na dumapay nga na tao. Padanan yung arod ni Nick Barroga. May naman parang nagitinatanawagan naman po ni Titiran Pass. And so, enjoy the rest of the day. Bye-bye. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agparin successful celebration again for our city of Candon.
Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Init. Umuulan na naman. Ang init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Tiradpas. Okay, naimbag nga nagasa tamalam kada tayo aming sangapada. Bosta timalam na arbis nga balam no dikit di tudo niya. Ket dadanggay tayo manan iti dati programa tayo nga Tiradpas tanawag itang petsa ti 24 itagda mga bulan iti Oktobre. Ato'y baro a programa tayo kata mangipay tinimposwana a serbisyo publiko mangted iti opinion ken analisis kadagiti nabara ken kalalagan nga isyo mangpadayaw kadagiti naimbag teramid na ken mangkondinar bat apo kadagiti medyo adda kilo iti aramid na ayang gagayem ken kastabaten dagiti live reports damdamag manipod iti Region 1 ti probinsya nga Pangasinan, La Union, Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Manipod tumag kini partner ronada sa Jai Ilocos Norte adda sagpaminsamat manipod iti probinsya nga Abram. Dagita po ti may padalan iti dito nga programa tayo Tiradpas tanawag. Kumusta po dagiti barbarangay? Ngem kasangwanan ti amin niya, tayo kunakon dati flow, kantaray dati programa tayo of course. At dalata po ti iranod na nga lingligay iti lapayag nang runa po kadagitay na irwam. Nga dumdumgag kan linglingan na kadagitay datuman na mga sonsonata po.
Yan da jati nang ruros basita kan nakaitad di liw-liwad yung may isa nga agdaan ti problema gagayem. Dagitay damdaman niya, dati nadamag ko tatayan kan dagitay sa angkulaang nga nalagip. Anya dagiti bambanag nga nakaitad ti solusyon, dagiti dimteng pala ang idinamin sang problema. Anya tinangipaay at ti solusyon. Anya mo tinaypaay mo nga solusyon, karagiti nagkalikagom kanyam, imas nagkanyam, asking for what is the solution of this problem. Kasta, sinboblat gamin apo daya. Ken anya ba't apo dagitay bambanag, nga for the future, kat napimpintas to, dajay talaga nga outcome, jay makitam tatang kasla at dati reject something nga iso tinagbaling problema. Dagitat po tintri aribasbasan tayo no maminsan. Tano kanya kabiyang, dajay man kasla saan ko kaya nga siyak-tiag solo-solo no maminsan. What I mean, talajay maragpat ko kuma, kahit ko mga binglayan, i-share mo it is kadwak, nang runag nuday jay ng tagkanyak iti saan ko nga malipatang nagserbi ba't solusyon ko kada iti napalpalabas sa gundaway kasta antay lipatan na po na jay no saang aiso awang kuma o no basbasit kuma iti nagbalin nga resulta data produktom so nga panang ko mag-gets you but dagiti kwa sa something gamin dagiti dadto magkwa. Dahito tinaypaay kanyak idi ni kastoy. Yun, hanggang dyan na lang ba na istoryam idi. Numaminsan pagkakisayam, numaminsan na dyan naypaay na ya. At ado tinaaramidam nga kinapudno na kompleto na dyan naypaay na nga isukar diti nakasolusyonan dahita nagbaling nga problemam 1 year ago. Kastyay. Iti ayan na gaming makita. So dagitay napo niya ang kulat tapo nga liwaya nga kablaawan dagiti kakabsat tayo nga mangalap manalong nga gastabatan na po kadagiti agtagtagilako kadagiti aming nga merkado publiko no without them kasano nga ron nga ti produkto tayo kasano ti commercial na ayan dagiti yan na Ore no kasano ti kinagagat mo, kinaagawam na no naglalapusan ang kan dagiti na parnuay mga produkto, kat saan mo kasa parang ngay consume, masapul mo iti marketing na. Marketing, when it comes to paragilakon to, sino mo ngaron tatati kasapulan na dyan panang i-market mo? Of course, dagiti consumers, yung dagiti consumers iso nga dakkel iti panangkita tayo kadakwada ngem datayo nga vendor wano dati retailers nga makunguna di kadi kastabat ni apo manay po iti puon na no dati nagtaod ng kasi kuma ni apo nga manalon ni apo nga negosyante dagiti producers dagiti food producers nga makunguna ta iso dapo iti talaga nga mangkita. Kita antayon to man dato niya, dati na pintas, apo nga dato, kasla dati pangadalan tayo laan, tayo entry pa ng tanawag tayo laan, nang runa po karagiti na mga klase ti produkto, kang runaan ng dati atik dog, nga solo-solo nga awanti may rising mo nga polos, no yer aring nagkatawanti may rising mo, kati sulat tada dati nanamon nga i-consume iti data nga produkto. Kalpasan mampay dagito nga palagi pa.
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. At dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. At dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukua kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, doa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mga nahi ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Okay, karod na ako. Ulitan tayo man ako basta nagati ka tune in tigiti transistor radio da. Entry kami na imparakapak na dataya nga malam iti nagtodo. Dito'y todo. Dito'y poblasyon iti siya tadakandon jak amomot ita lugar yo no mga no arbis laeng. Baysa dato'y kami nga pangpampansinak no maminsan kasla datay nairwaman iti batog ti
batog ti barangay Bagani Tukgo, Bagani Gabor, din taramin ti apo dita, pakaibilang ang ti Bagani Kampo. Dito yung batog na po niya, numapampansin nyo ba ta? Nga iti balam mostly kitalaga data ti kapuskulan, iti ulap niya, jak amo no naurnong dita, na mga dati kumakwa nga ti para kanya lagi ko, kasla iso ti takay turungan na. From south, east, ken iti west, nga lugar ko dita ti pagpatinggaan na, ya, iti atmosphere nga maturong na dita nga maurnong gagayem. Okay? Tayo ko na akong tatayem, may isa ka dagiti paggugusto, dagiti food consumers, tinating dagiti nating nga klase apo. Pagbilangan ditan, dahito yung okra, anya pa dagiti na dumapay nga consumable nga natin nga paborito tayo nga katangan. At dagamin ti dati makita niya kasla iso tinakakilatak nga tinasungan natin nga dati pakaibilangan ti utong apo kakapsat niya ket magatgatang apo course kadagiti merkado publiko amin ngem adda datay nangangato wano adu nga makita kang runaan apo kadagitay native nay man sabot ti native magpaiso niya ken kaduan na kadagitay long halos kagud ti maysa nga metro ti katigdong nan sa dagyan ano dayay lablab sintag sarita kagayem niya dayay 5 pala ang piraso kat mabalinan nga i-consume iti duwa nga kabalay magasawaan no couples when dati nasao nga dati produkto ko nato niya consumable wano ti string beans ko na dyan ket talagang dagiti na ken el paborito ti data gagayam nga mula dagiti kakabsat tayo nga manalom hello apo nga farmers timmodo manan sano tata dati nairanta dagiti plano tayo manangay padaga kakabsat kakalpasan dati panagraep natural ato at audo iti tabakon to ya mapantay dahil sobyanan tayo dyan kunakaon nga umabot laang iti kababana nga 15 nagpatingga na ti 25 dati presyo ti kwa ti dati string bean so no mahilig kayo ti agsapsapor ka na ka mapangkayon di jayan tasarakin nyo da jay kasukiyo ang mga nalaklaka pa ngem kanya ka kwa hangko ginatang impadawat dalaganan api nga bayad ka kwa haanan ka talagang kwa kuna na nairanta para kanyam pay manogamin te presyo na ti panag dito farm gate ko na kaya ay nababakin sila ang gemno siguro no nanginag ka haanak siguro nga pinadawatan ngem anyway gamin iti data nga ba nagkata Renano dusek dan apo talaga ba kasi kagwalyan no talaga nga entry na nalakad dahil produkto ti kasta produkto dagiti manalong kakapsat ti manalong ket nawaya natin nalokay ti imada nga mangiparado ti padada nga individual na padada nga tao kasta kakadimot parehas kakadimot nga mapadpadawatan lati kagabarag ya na tagamin no dagito ko bakong kuna renovation lang nga po niya i-considerar tayo nga blessings data bendisyon taure pa no dagito pa nakariing tayo tagsabang ka dakkel apo nga bendisyon datan tapno mapanagamanan mapadasan tayo manan ti nabalagi mapadasan tayo ti datoy naupay mapadasan tayo kadagiti naragsag wano daliday kasta apo ti pagsaadan tayo lata not always datay naswerte no may panggap iti panakapada datay material nga bambanag ti maysa nga kapagam na po nga malaksid iti material dayjay sense of humor wano datay masabali dayjay patag ken concern ti tao kanyam nga ano anya iti ipay na dayta po ti talaga nga da kanya ba so dati makukuna nga dati ko dati nadakabak ko nga nateng amuyo apo iti barangay Pariok Primero
halos isudo ti simukat iti barangay Paryok Segundo nga iti dati ket talaga nga agbidbida dati natakama nga may kadwa nga paryok agbidbida iti data since 1970s kasta ngem tatan talaga nga ti mabigbigbigan nga jak amupar kaditi duma dati paryok primero tagamin always nga dati makita kadagiti tambak apo kadagiti rice field at taga nga binulan-bulan na kasta from January to December 12 months kung natin malanganan at dalata nita ken dagiti pa'y talaga nga anya dagiti kwa dagiti makaititirayo ako na dahil balatong na kayo o dagiti balatong sino po tinakin el paborito ti datang banag nga dagiti nga klase ti rasyon saka di samula ka di kayat no awanin ti sa balipay why not ako talaga matakas jay ngam no ti specialty kadwan na po data bukal iti balatong ta talaga mga very attractive data ti rikna kastabatan datay bukal iti kardis ngam ti punto tayo apo dati may panggap iti datoy utong niya dajay gaming kinalakana tata ka iti dato kung daway ka tadyak lamo tata nalakain to naman maminsanan kata nanginan to manan tagamin basit iti supply nga mga potata siguro ado niya naita timing siguro nga addan sa rin napapanahon ko na niya kaimas nansa nga iso ti birbiroken dagiti pada ko nga consumable iti dati klase ti natang napimpintas no adalata tila ngayon na nagamin dato nababala ang apo dajay biyag na no nanipod dimakalan ta dati ket kinalaka na dati atig dog nga darek na kunada basta no nagbungan yoko sarsaron no tumatan na di panaggango na tibulong na until nga totalin to amin nga nagyelon to amin tibulunan kaya nasa mo na jay nang nganin na dati agkupas o dati maupangan kunada so nga nasken latta niya pas lati encouragement kumay panang saludo tayo apo dahil kakapsat tayo nga manalom dahil kitit na kagagat nga talaga nga saan da nga maliwayan tagamin padas dan kalaksidan itit sa bali pagkatrabaho na at dadayta nga kasla datay mga another nga source of income da di ka da tumay tayo kati ekonomiya da kastaban lang apo na kita nga bambanag no saang agsardeng apo kadagiti produkto makatulong apo iti dati food production, ekonomiya ti may sa lugar, ekonomiya ti syudad kanun ti kanton, wenno ti municipality. Amin malakad ya klase apo ti naduman na klase datoy nateng pagbilangan mo ten nagatoy datoy nay nagatoy naduman na klase ti ikan ken of course nya datoy nagdana di pig industry nga saan latta po nga kasi na po Diyos awan pa iti problema iti panag-consume tayo iti karne ti baboy kastan sa mutan iti dati panagtaraknan tagamin talagang hangko pa lang nga po nga napan tinimod no kasano mo tatay sitwasyon iti naganan iti jay ayan ti opisina ti veterinarian kay babag ni doktor ang Clara Layag. Kumusta ma'am? Happy listening. No kasano mo tantatan ti pagsasaadanan iti sitwasyon iti datoy panagtaraknan iti baboy iti syudadakan don so para awang pabalakad iti kwa dagiti damag dagiti kabangibang probinsya ili naisiknan apo nga iti datoy no adda ti problema ti baboy ngem awan so para kadagitoy ket talaga nga datay nasalakniban apo ta adda datoy nabit pay nga datoy meat inspection ko na dapat dito yung kanto ni Dinya from October 13 aging ganati October 17 daytay hantay lang nga po nekanti gundaway nga napan nagsaludsudbot no anya dati na paay nga problema nga dati programa dati rati ket by third quarter
kat adda dati sa sayang kadang met inspection nga panguna tay panakasalakdib iti daytoy taraon nga karne ti baboy. Hantay lang nadamaga pinapo ta nadaan di Jeff ko nadakamang nga pizza nga October 13 kan October 17 lakat numan pekasta hanggang na jiterason at dan tugom daway nga maamon tayo no kasano ti latest update na iti kina salon at tata dagiti amin nga may dusdusar nga karne uno baboy nga maparparti iti slaughterhouse iti syudad tayo nga Kandom. Ayan na po niya iti talagang latest na ta may pakaamon tubot lang na kayo sa bagay awang problema awan ti problema may panggapiti pa nag-consume tayo iti karne ti baboy iti lang problema no awan iti no bitin datay ikatang tayo di ba lakat kasi po sabsabalin to pa dagiti idanon tayo na kalpasamampay dagito yung nga pakamo. Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag.
Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Tirad Pas, Tanawag. Ang 24 ti mabilang iti Oktobre gagayem niya. Dagiti naganan ti sidong ti religion nang nangron na po kadagiti tradisyon dan nga aramiden dati parang pasungad apo ti All Souls Day wano All Saints Day. O di parang hindi kayo ti beses ko apo niya. Dagiti naganan pag naganan jayen iti persi chukula dakat adda na mararabi nga October devotion. Sino kadagiti orita lugaryo nga natay makungkulang nga October devotion. Devotion ket pasat na dayta iti panang lagip sa kadagiti no programa iti Catholic programa po nita uno programa ti simbaan nga yearly nga aramiden da iti sakbay iti daytoy umay nga All Saints Day. Keta sula jati ko adala jay ko nada nga house to house prayer nya nga may sagutan apo iti kararaga panaglulalo da iti tunggal pagtengan jak alam mo no aming katoliko uno dati may laksid niya sa nga kamang kuno nga katoliko ngayon pa nang kuda kakwa dati kata awan ti malabsan since nga datayo kata dahil ti patsin tayo kaslagamin datay no inlangan mo nga inaramid since nga mamati ka kinaapo Diyos niya kita nos inlagan sang inaramid din dahil nga nairwa mga nagbaling tradisyon iti may sang lugar kita kaslanam naman nga adda iti supapak na kung mga kasparigan sa nga panagswerte. Sino apo ti kasya ti pamati na. Akala kanya mamati talaga dakkel ti pamati tayo. Nga may panggap apo iti dagiti kakasto nga spiritual nga gatherings nga makongkuna keta napataglaonay apo data. Since nga uno dati kasparigan nga padakabag nga ang kinanayo nga mapan dahil may kapito nga bagi na po Diyos iti simbaan. Kaya at least kita datay interesado ka ba't nga circle di dahil nga October devotion iti pagtagan yung no sa din no arami din da apo dahil nga panag. Di ba? So nga kunaka dahil lugar may kay isuti talagang example ko kan talagang datay proud ko nga mararabid dita jak amumat kadagri sa bali nga barparangay ngem iti nakakitabat ti kasanyang datay na penget da dito na ili nga Santa Lucia ta addan sa anya nga bulan lagi nga taore kadagiti straight nya diti kalsada adda ti na arabi nga datay Bilen, jaka no, ay nga Bilen ta no Bilen ko makakuha Christmas da je. Ate inarabid lang jak amo da je nya no sa din nga naikabil da ti Ladawan ken ti Rebulto na po Santa Maria ken ni Apo Hesus. Jak nagan na je basta da je na arabid apo da je nga naga kay kabila na. Kahit ko sa una to kung kuna kon talaga nga napiklam mo dito napiklam mo nga
nga ti pamati siknan ti datoy religious nga pamati, spiritual belief una pamati kat adda sa jagan ko katakoda. So da ko na kon nga lagip data po na jay. Dagiti nakin eksperto kan dagiti ko kanya ka hanggang iti observation ko lang ngem datay numabantay bet makimisa kita poong puso bet nga datay talaga nga malagip mait nga datay jerek na adajay dajay panakarek na po ti dajay spiritual nga bana ganya ngem pasat na kano dato devotion nga October devotion isu datay ko na ako panagsagsaga iti idadating manan dati 2025 nga panakarambak iti All Saints Day ken All Souls Day. Panakunap kata atom dagitayen na paneng kadagiti na narugyanan dan ti nagdaldalos. O sinaw kadagiti kuhamanaen dati ugali ni Pilipino na maminsan into nun maudin ko na tayo. Into no kuma November 1 na niya into no lang October 31 ti papanan nakaw nagdadagumpun ti tao sa jay. Sa bagay bulakin diya, lagi pa nagraragop ti ado nga tao kat bang parang nyamot. Datay mangipakita mo kakapsat iti dajay indili tutumunggal may sa. O, di ba? Nga ano kasi ti pagsada ng tumanan. Nga matlis, sanda ka dajay nga mangkita apo iti trabaho, nga mangkita kay manglagi plata, iti data nga maarabit nga paragdalusan iti lungog iti Kampo Santo nang nangrunan apo jay tanimot na natin sarong karam tuno dahil madanon to palpalobos na po Diyos iti data tinawon nga saang agbaliw ti pitsana nga surata All Saints Day. Alakit anad amin na po dita niya anad data dahil tradisyon tayo dagiti yung pasla entry mapukpukotan sa tatan engineer dahil kaugalyanan nga mangisagana ka iti anya mangisagana ka iti idaton mo to sa dyan no mapangka anya dagiti isagana oy pakiramanan dati binagkal nakaw mailiw pa ka tinumotibyan nga dati agraragop kayo nga mangistimaran dati nga mangluton dati makung nga binagkalan lagkit ko na lang sabi na duman niya nga sudah pa nagdadanggayan nga mangistimaran dakaditan to nga dati mangijayan to matan iti dati binukal iti kuprawon dati nyog nga maigad o yan hindi kay sudah ti nakaikukwak iti niya nga nagdragsakban dati kasi nga rabid bite nga panagtitirip nung iti sangkarubaan dati panagtitinulong nga mangisagana iti data nga mapandantumuten isagot ngem tatang kay kuana hansa kasjay niya every household nga kuana every household nga isunan sa nga mismo niti makamone ngem tatan madya ko na kon mamano iti talagang mangipantun sa jayan ngem tandaan niyo apo iti datang nga panagsagana agsagsagana meten apo dagiti kapulisan ti Bureau of Fire Protection dagiti medical team nga magisunto ti makita tayon to iti kaaldawan na iti datoy All Saints Day. Apay ngamin ta of course ta awan niti makasali uno awang kumar niti makatubeng tagamin no dadumag no may panggap iti salon na kaka adda dagitay may eksakto mairana apo nga da nanton iti health problema da iti data isuga po nga adda sadyay dagiti medical team manipod ti health office ala dito ti city health office kasi ti MOH municipal health office dagitan do ti makita nga ag-survey ta malikbot tayo ti dia or di ilinga Santa Lucia de naya dagiti talagang medical team kasla ko na kon dagiti ti nadada ang mangkita saan lang apo nga ti urnos iti wano di masalakdiban iti salonat iti tumunggal may sa masalakdiban kay may kati security dagiti dumaray apo iti unag iti Kampo Santo kasjay apo si kakadi kanapangkan uno baybay amon mano kading nga tawanan ng sarding mon oy masapol latta ti lagi akin mamati kakwa
O day tantubot tan jak tubot apan sinarsarong karan idi. Wen nga jak tubot apan sinarsarong karan idi kasjay. Alaket inton madanon data sa palokbatan na pintas latta apo ti panyimpo. Yung madaw kadaw yan na idi ka ba? Masansang ano tiyempo na nataga di tumudo ba? Datan na tayo bindisyon kung namot ti kadwanan. Ya, awan sa bali nga rabi din tayo no di mangitugot apo ti ren prevention no protection ti bagi tayo ta din tukot isu apo ti pagsakitan tayo. Tatay ko na kon o kadwanan ton naisagsaga na mo ti Department of Transportation dagitay diluglugar dagitay project da proyekto da nga napintas nga dati friendly instructor niya na kana friendly dati instructor nga dagiti ko natay na pagserbyan mo dagiti addaan iti saguban dagiti person with disability napintas apo na nga plati programa ti Department of Transportation kasta po so nga panagkunag kakwa by data nga kwa ka adun tumanan ti tao lugar tumanan nga panagindili to tumunggal may sa na dumaman na po iti mairanan to nga pasakop na paset na iti hintay panagtatarip nung iti tatagum daway nang runan to lakit din nagitay da ka iti nairanan to nga kwa handa ka dingi cancel dagitay nakauno na insalud da dahil naka-schedule kumama nga mga dati matrimonyo iti kalay sa imposible nga dati nairana imposible nga dati sakto nga naka-schedule ito data nga aldaw palabsen da pa mod ati sa magmano mga aldaw sa danto isayang kat data naindaklan kay naragsakto nga okasyon 70 minutes after the hour of 4 in the afternoon subyan na daganto pa kalpasan dagato nga pakamo. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy manami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex.
Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. kita tayo, naka-congressman tayo, ikastoy, di kalain na. Dito'y suyo kat iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance ng kaput ti DSWD AX. So nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay, so aming nga victim si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, adamot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Tirad Pass. Okay, karo tuloy-tuloy po ti tirad pas tanawaga. Nalipatak din ng kablawan dagitay talaga nga natipunang manen ti tawunda. Ugali lang ta entry muimutan iti panagpag na ti tawan. Kastabot ten ti panagpag na panakatipon ti tawan ti tumunggal maesa. Nang nangrunan tong kadagiti entrepadak nga gumurang. Gumurang kuno tayo senior citizen. Tagamin, pumuraw ti buwag, agkurat data dating nakinis nga kudil, ngam sa mga kurat data ugali kan napintas nga ugalim iti padam mga tao. Kumusta po, dagiti nangangay iti barangay assemblen, at daga din nagitay na iparangan, ni at ngagpeso niya, dagitay talagang nalpasdan iti barangay assemblen. Ket adu dagitay question nga kalpasan ti presentasyon, ti accomplishment, di tan meteng dagitay barangay kagawad, pagkaibilangan meten na po dagitay sanggunyan kabataan, ken dagitay NGOs apo nga accredited. Dagito iti na duma-duma talaga nga may parang. Then, followed by, after which, sundo na gente makungkunan to nga open forum. Di nang binanggit tayo manan idikalman, signan na po tinatoy niya. Kaya dagitay ng kondak tatangam, kaduan nan to apo no Domingo niya. Domingo kata
October 26. Dahita po ti talagang karaper na iti mga isangkat iti dahito'y nawag ko ng Semestral Barangay Assembly Day 2025. Kat uray pa ni Chief Tanod, oy, kablawan tayo ba ni ti Federated ti Chief Tanod dito Siyudad tayo kandom ni Ronald Torreser, ta na-interview tayo di palaang dahil suna, ta siknan dahil tayo talaga nga ararabid ng talata mga saang agmudo, nga panang isayang dapo dito mission da tayo talagang akam da, nga agserbi iti barangay. Dapo kagawad niya, ti peace and order, kasano mo ti update mo kadakwada. Kooperasyon kakadimot, nakiparticipar kakadimot kadawada. Of course, why not niya? Tagamin na si da kayo apo nga committee ti peace and order. Barangay peace and order, wano da bipat, da kayo ti pagkukopyaan da, saan da kuman. Take note apo na to, saan da ko mga imanugot nga nag-agbaling nga baysa nga barangay pulis. Laglagipin nyo apo na to, saan da ko mga imanugot nga naapuintaran, no saan da nga da kayo ti iduluda. Gapo ta iduluda kayo, yes, kapitan. Sikat ti ayan ti appointing authority, nga nang designate kada kami, nang appointed kada kami, nga agbaling nga katulungan ni augmentation kada iti programa tayo iti barangay. Dahita nang runan apo dati kunakon datayen nga datoy idadatengan iti idadatengan for 2025 datoy or since adla kayon tumanan dita nga datoy auxiliary team ti reinforcement to dagitay kapulisan tayo. Panagkunak ka talaga nga kasta. Yan, how much more apo inton sakbay na wano kalpasan ng tao. Unlimited apo dito nga arabi din lahat dagitay since nga adada iti dahito pala ang administrasyon ngagdama malaksit to no nadanon to manan apo dato'y panagpipilin to manan by 2026 no sabalin to manan alakita kastala nga po data niya at least na arabid mo na jay na ipabaklay kanyam nga pagrebangan iti barangay kadakkel mo ti pakalaglagi pandata apo niya asin no apo dagitay kondinaranda dagitay daddo mga serbisyo dagitay barangay tanaw ibagayo ka di nga sa doda haan para kanya ka they are well functioning kadagitay functionalities dapo nakapokus iti security iti barbarangay para iti dati na safety nga panagturog dagiti kalugaran da dati ko nakon apay kumang nga mapantag puyat no naganan no saan da nga napudnukin ni Apo Kapitan uno kadagiti barangay kagawan gapo kanyam Apo Kapitan una dahi mayatag so ag out-taking kamin ton no kasto yan nailan at na po dijayin na out-taking ton certificate da nga naisabitar to apo dijay Department of Interior and Local Government kasta po ti talaga pagsasadan da nya as dati ko nakon sino ka diti even babayad da taore no babaya po ti talaga nga nadisignaran nga ag-survey. There you are, kunada talagang i-sustain naman ito. Dahil commitment ng ag-survey. Saludo tayo kasta niya. Itinata nga sitwasyon na po, yan nato kay erikulta lang, tanibagbaga tayo itinata nga banag din. Ang mombe nga talagang dati naragsak, ti panag-surveyo, dati ko na akong gapukin na kapitan, ti patig mi mo ito, nayatak taoray no mapuypuyatan na, taoray no datay kuskusilapan nak ni misis ko, aging ganang naawatan dan, nga nakabiti pa nagserserpi mi katwa, manon ti taulan nagiti ason ni ti rabrabi. Kasjay, data, suga po na nga, datan tubot at limitasyon data jay, datagta agtawon ti 60, allowed ka di pala, nga dati agbaring barangay tanon, hansan niya, ngam adalat-adag ko takaya dagar petag-serbi da kayo. Dajay nairugi dang gakwa kasaparak paimot na po kapitan. Iti sumabay ka iti nabubing siya.
mailiwa ba nga mga ipaay mo dagiti pagrebang nga may dagiti duties mi puno daya po nga ada dagiti kailiw da dagiti pulos non-stoppable non-stop po talaga nga tibok tipos o dangarik na nang ronang no talaga ka nga datay nainayon ang dapat para kapedamat ni napo lupon niya napo tanod mangri nabot dagiti po kapitan ay kandamal nawari at least pang merienda na lang ba't talaga nga inayon da tinata karagiti serbisyo mo dagiti barangay tanod so mo da may isang tawag da siya tahang nga may libag niya at da interview tayo king kwanay din na po touriser nga da kid daw da nga matlayunan iti datoy honorarium da alaki na pinta sa dayay kay next sa budgeting ton mabaling addan ton timeti pon kas pagarigan nga da jay honorarium da ka manipot sa ti kid daw da iti LGU iti gobyerno nga di barangay di to gobyerno ti mangipaiton ti datang kid daw da through resolution kan nagresolusyon dan sa kanwi din niya ni apo to reserve po niya kana nagresolusyon kayo din mabalin siguro kasta kaya dagiti pa dumapo nga may panggap apo iti panagsagsagan na tilata niya kat naibasar aming kadagitay action plan iti BPOC iti BPOC Barangay Peace and Order Council tata lajay all year round nga talagang ararabiden da po dagiti kastoy nga pagrebangan da tadakkel ti benepisyo dagiti barangay constituents tadatalgad da po nga panawan dagiti panawan da dagiti inabungan da langanan dagiti bilag dagirik tagamin anya adadta niya po tanog nga mga mangpatrolya dadta isuna tani dakkel pagkaserbi may palagip nga dagitay na arabid nga impakabil da kadagitay igid apo ti straight window ti main road da nga iso dagitay solar light may sapay dakkel ba nagdatapo tagamin da itoy anyaman ti agbalak nga dagitay aglabsi nga po dagitay mangisangkat iti theft panagtakawan at dakkel data apo nga salaknim kumusta day malagip ko kung arudan ni dem dadi nagulpyan apo nga natakawan iti kalding naku po kasano nga tatigay nagar-arabi mo sa niya nagkel nga ta tinayserbi na ipaay kadakwada nga inserbi da nga ta iti pamilyada dahil nga tinakaw da nga sa nikwa ti kapsa da uno ti kakapsa ti wana tao nga iso ti nagbambanog panunutan pantay man da jay naiserbi nga ta apo kada ti pamilyada naiturod da nga ta ngin serbi dahil nga naglakon ako ng damalangan ta langan baga nasaparan da jay nga no di man kedi inlako damatlaan ide niya ang kulaman na dandamagan natin biktima din no kasano ti sitwasyon na tatalajay gam so far kadagat ko talaga nga doble iti ingat doble iti panangkit-kitan na po dahiti kapulisan tayo ti barangay so dahiti barangay tanod nga recorded aming kanyada dagiti kakasta nga pagteng no pasamak already adalatan natin ang pukaw nga may nga sinako nga erek ngam kaasi na po Diyos kadagatoy basar iti panangdamdamag tayo bait so far kadagatoy kata awan iti theft incident nga mapukpukawan iti imbati na nga irik iti igid iti kalsada ngam saan dalat na po nga datay kwabutan na natalaklaw na imutan mapandalat tabot pasya-pasyaran kaya uri awan ti mapaspasabak basar bat lang nga po tinakapat patag tayo kadagatoy chief of police iti barangay at dadalat ta po dita nga mangkit kita nay adan sa payon dagiti nang naruna tatana po kakwa nagdakkel ti serbina datoy CCTV nga naikabil kadagiti barbarangayen babaambot lang po ti programa ti city government iti syudad tayo Wakandon under the leadership ni City Mayor Honorable Eric D. Singson. Kaya of course po tanan dagitay legislative body
iti syudad tayo kanton. Ha? Lakat po na 35 minutos kalpasan iti alas 4, subyanan na gano pa kalpasan dagito nga palagi pa. Init. Umuulan na naman. Ang init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy. Datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy. Kat dakal ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet din ti interamente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samat nga kadwa dito ay Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti arami denda so lang nga datay kita ti agas no di kadi agoperarda. Agyaman na kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents dato'y mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such.
dito'y suyo kat iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance nagkapot ti DSWD AX. So nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay. So aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, adamot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda. So dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Datayo na po diti ang mudo ti programa ti Tagundaway ngam sakbaya po dagiti mga parang tayo niya. At dan tininya tayo ni Patro na dayon nom tapos ti kasta mga danon mo ti kabarbaraan na nala ng padama kada tayo manipo ti area of responsibility. Partner na na imbaga malamo, go ahead with your report. Go. Yes, partner. Yes, go. Yes, thank you very much, partner. Di man naka-arrest may sawan para iti provincial level partner na wanted sa Santa Ana, Cagayan. Dati na iti pag-gareso karo palas 10:45 iti bigas iti Kalmaan. Babaan ka iti operating unit iti provincial intelligence iti Ilocos Sur PPO Region Kadwana dagiti kamang iti Provincial Investigation Division, Candon City Police Station, Second Ilocos Sur Provincial Mobile Force Company, kan Santa Ana Municipal Police Station, ti Cagayan PPO. Jadi akusado partner, may sa 43 anyos, nasawaan ng electrician kan mga anak, Cagayan. Partner Ronaldo. Partner Nick? Agri-location ka, partner kayo paputol. Agri-location ka, partner ka, paputol-putol na dyan. Relocation mo, paputol-putol dyan dating mo, partner. Go. Okay. Well, 100,000 partner, iti nirecommend ka pagpiyan sa kapsado para itemporaryo pa nakawayawaya nakadategat na ipanan iti BNP. Kabayatan na, at isa qualify nga damag partner. Dategat papalan iti medyo agtitipon mo tan partner. Dato'y agpapan ka rin ito'y partner. Dato'y naisiyangkat nga panag-garesto iti wante na tao na datagan kadagiti kapang ti Burgos Municipal Police Station. Dato'y naisiyangkatan iti panag-garesto iti palas 12:01. Itatay lang ang Parbangon. Baban kadagiti kamang ti Burgos PNP Unit. Kadwa kadagiti kamang ti Regional Intelligence, Ilocos Sur Provincial Mobile Force Company, 103rd Company, the Regional Mobile Force Battalion 1. Dati 36 anyos nga akusado, may talalaki, awan na nasawa manalo na residente Burgos, Ilocos Sur. Dati kapsa na isang katan ti panag-aresto partner, kapo iti panaglastig na iti kaso nga arson under Presidential Decree 1613
ano sa dino ko 100,000 pesos, 120,000 pesos. Iti rekomenda pagpiansa at akusado para iti temporaryo pan nakawaya-waya na ada ito kat daitatan iti met iti PNP. Dala partner iti maidanong tatata para iti tanawag tirad pas sa Ronaldo ko yayon tirad pas news. Thank you so much sa partner Ronald kada iti nagduduba nga damdamag. Kabiatan na iti met probinsya nga Pangasinan at dadato na aresto nga may isang individual dito kat other wanted person iti Dagupan City Pangasinan. Babaan dagiti operating unit iti Dagupan City Police Station kanti Philippine Munot Island sa barangay dito akasado kat 23 tawon na Pilipino kat dito tadam tilid partner nga may isang fish pan caretaker kaya dito residente ti Langos San Fabian Pangasinan. Babaan ti personal ti Dagupan City Police Station inaresto dato kusado dato ti babaan ti bilig ti warrant of arrest para ti panaglabsing ti section 5A ti Republic Act 9262 uno dato yun nadaan ti recommended bill nga 72,000 pesos para ti temporaryo panaka waya na kabayatan natin sa balipay nga damag dito man na may sang nga dato'y naglabsing iti nga dito'y nagadaan dato'y may isang construction worker kaya dato'y residente sa Sampabian Pangasinan babaan dito operating unit iti Dagupan City Police Station inaresto dato'y akusado babaan dito dagiti ng aresto keng kuana nga kamang ti police dato'y akusado kat babaan ti bilig ti warrant of arrest para ti adultery adan ti RPC Article 333 kan dati ti recommended bill nga 36,000 pesos para ti temporaryo nga panaka waya na. So nga dati pa dumapo nga dati pa may isang damag ditoy dati arrested pa nga person nga top 3 municipal level alas 6 di Oktubre 22 iti Omingan Pangasinan. Babaan na iti operating unit Omingan Municipal Police Station dati akusado apo ket 34 ti tawon na lalaki awan asawa na ket may sa grab driver kan dati resident ti Omingan Pangasinan dagiti personnel inaresto dato akusado babaan ti bilig ti warrant of arrest for new Anti-Carnapping Act of 2016 dati ket may isang driver kan dati okupante na pati dati ket napapatay iti uno na rape ti kaso na dato iti section ti Republic Act 10883 dahito itadad ti recommended bill nga 300,000 pesos akusado kadaitan iti kustodya iti Omingan Municipal Police Station gayam gagasak. So dagita ti talaga nga damag manipod apo ti probinsya nga Pangasinan dati ko nato yun niya entire palaeng iti Region 1 upat na probinsya Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte hantay maggambo ka dito na dumapay nga region kasta nga tamat apo ti kaaduna dagiti kasuga pasabak niya anyway kata dagitoy naidandanon na po nga damag kata datay successful nga naaresto babaan apo dagiti operating personnel iti kapulisan. So nga anya iti napimpintas dahi awan ti maresto wano adda iti maaresto. O no kumadaalam mo kwa no awan iti maaresto niya kaya meaning to say talaga nga awan iti agisay-sayang kat apo iti illegal nga activity. Ngam no adda ti maresto meaning to say talaga nga datay nagpatinggan apo sungbatanen dagiti akusado kun tayo niya dagiti akusado nga babaan iti datoy bilig ti warrant of arrest laket nusik nambot apo dagiti illegal nga droga ket adda apo dagiti nabalay nga naisayangkatan iti datoy eradication iti datoy marijuana plantation nga nadiskubre apo adda jay probinsya nga La Union adda pa ditoy probinsya nga Ilocos Sur po, particular iti segundo distrito. Okay, garo dawanin ti nababati pa yung oras tayo apo. Dahil pipin na kada yun, pipin na kada tayo tumanan, nagpipin na kada tayo, kit entry, marik naman ti tupak, iti todo, iti dati nga gundaway. Kikita tayo tumanan, nagtatarip nung tayo tumanan apo, into nun, Lunes, iti malam, iti, umay ang Domingo, iti malam, iti Lunes.
Kadwag apo pumakada mani po ni technical control ti DCTP Radio Tiradpas ni Operation Manager Alex Molina. Itimit biyang ti DCTP Digital TV kung YouTube ni partner Juanito Vicencio. Tuwing numuto biyang kukunang yaman ang apo ti anos yun ang tarabay ni Maruga. Babay na po. Tiradpas, Tanawag. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night! Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, ease the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects.
and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which by the way has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course to our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time to half as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for the establishment of the Ilocos Sur Medical Center, located also along the bypass road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians, and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area. The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the eco park, as well as we give as a nutrition program of the city, we give our milk to our daycare centers.
In general, the Eco Park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the Eco Park. Meanwhile, on the western side of the city, particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already our Baywalk and Coastal Park that will soon house an aquarium for tourists and educational use for our children to learn more about aquatic species in our country. That area was once a dumping site and now it is already a tourist destination. One of our major program in our city is food security. Being an agriculture-based city, we have numerous support. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Araw ng Biyernes, Oktubre 24, narito mga balitang aming tinutukan sa North Central ngayon. Formulation Workshop at Orientation kaugnay sa City Nutrition Action Plan 2026-2028 nagmamarka bilang isang malaking hakbang tungo sa pagtataguyod ng nutrisyon sa lungsod ng Candon, alinsunod sa pambansang layunin upang labanan ang malnutrisyon at itaguyod ang pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Pinangalanan ni Ombudsman Jesus Crespin Boyeng Remulla si Benguet Representative Eric Yap bilang isang person of interest sa mga substandard flood control projects sa La Union. Is Congressman Eric Yap, who is known to be the beneficial owner of the company. He divested from it a few years ago, supposedly, but there's Sa ating pinakaunang balita ngayong hapon, Formulation, Workshop at Orientation kaugnay sa City Nutrition Action Plan 2026-2028 nagmamarka bilang isang malaking hakbang tungo sa pagtataguyod ng nutrisyon sa lungsod ng Candon, alinsunod sa pambansang layunin upang labanan ang malnutrisyon at itaguyod ang pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Yan ang ating alamin sa detalye ni Ban Tabuyo.
Iba't ibang serbisyo, gobyerno at ayuda ay binigay sa Barangay San Vicente, Galimuyod, Ilocos Sur. Ulat ni Daniel Talan. Nagpapasalamat si Kapitan Jones Carl Dazon ng Barangay San Vicente dahil inihatid mismo sa kanilang barangay ang iba't ibang serbisyo, programa at ayuda para sa kanyang mga kabarangay. Agyam-yamanak, iti nangruna kini Apo Mayor, iti panangigna, iti serbisyo karaban ito barangay mi. Ken dagiti dadumapay nga kamkamang ti munisipyo, dagiti nagabot iti DOH, RHU, ken dagiti PNP. Ken dumapay nga ahensya po at agyaman kami iti panangigyo iti serbisyo dito barangay mi. Ket sapay la kuma ta itong sumarsornokot at danto bay sir. Ket first sir, adda amin pagbuisan, agas, gaputi DA, ada pay bagas sir, gaputi LGU, ket ulitag agyamanak sir, awanti sa bali nga pagyamanan tayo, no, di kini Apo Diyos, ti kaadu, ti serbisyo ngayon pa iti gobyerno sir. Ang programa ay sa pamamagitan ng ugnayan sa barangay town hall meeting kung saan nagtipon-tipon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Health, Department of Interior and Local Government, Department of Agriculture at iba pang ahensya na naghatid ng serbisyo at programa. Kasama sa mga programa ay ang libreng konsultasyon sa medical, laboratorio, dental, libreng gupit, masahe, pagbibigay ng mga buto ng mga gulay, seedlings, pati na rin ng bigas at may pabunot pa. Kinuha na rin ng lokal na gobyerno ng Galimuyod ang iba't ibang opisina ng munisipyo upang ipalam ang mga serbisyo at trabaho sa mga mamamayan. Kaya naman maging si Mayor Jesse Balingsat ay masaya sa 4 na barangay ng kanilang bayan na kasama sa taong ito. Inaasahan niya madadagdagan ito sa susunod na taon. Halos may kapat nga aldawan dato nga serbisyo karaban ngayon pa di local government unit kadagiti barangay nga napili apo. So nga ito yung aldaw maudit at dito barangay San Vicente. Idi Kalman ijay barangay Sabangan Bato kaniti napalabas nga lawas. Ijay barangay Kilangken, barangay Barakbak. Nagkadado nga serbisyo, programa nga nailan? Buwan na po, kas suporta po ti local government unit, ti programa ti national para dito'y Retool Community Support Program nga national mo lang tinang-identify kadagiti upat nga barangay nga na dakamat. So nga ti programa at serbisyo ti munisipyo apo ket inbabamin iti upat nga barangay nga nainaganan. So nga amin nga departamento kastamet apo dagiti opisina ken vote local ken national kastamet dagitoy partner CSOs tayo ket adda amin nito itapno ipayan dati serbisyo ti barangay datoy upat nga barangay. Pagyamanan tayo mat kadagiti provincial government at damit dagiti from DOH kaya nainayon apo nga kadwa tayo manang tenditi serbisyo. Samantala, ipinaliwanag na rin ni Mayor Balingsat kung bakit nabigay sa 4 na barangay ang mga nasabing ayuda. No kasano nga na-identify dagito ay casting amin at dahil yung programa ti LCAC ini ket kunatang tagyelaan kuma at the contract nga barangay. Kinagpeson na may salahan tina-declare na conflict barangay dito out of 24 barangays dito Ilocos Galimuyod sulan di Legazpi. Ngem ado nga naipaay nga programa ken nanya nga pagsayatan iti barangay Legazpi. Ririmot dagiti daduma nga barbarangay. Ta kinagpeso na iti adda pala ti conflict iti tiyempo pala dagiti kunatayon nga kakatwa iti bangir dagiti nga barbarangay nga iso nga na-identify ket isumit ti ayuyang daw no napananda puwera lang iti Legazpi so nga tatan may payan metten ti adu nga serbisyo publiko dagiti nga barbarangay nga makunang conflict ngem may salang nga men na-identify di tiyempo ti adda ti programa ti LCA.
Pinangalanan ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Rimolya si Benguet Representative Eric Yap bilang isang person of interest sa mga substandard flood control projects sa La Union. Ang detalye ay hatid ni Alma Carlos. Pinangalanan na ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya nitong Huwebes si Benguet District Representative Eric Yap bilang person of interest na beneficial owner umano ng Silver Wolves Construction Corporation na kontratista ng maanuwalyang flood control project sa La Union. Interest here is Congressman Eric Yap, who is known to be the beneficial owner of the company. He divested from it a few years ago, supposedly, but there's reason to suspect that he's still the beneficial owner of the company. So there's a clear case of conflict of interest, also punishable also under Republic Act 301. Ito ay matapos magsampa sina Department of Public Works and Highways Secretary Vince Tison at Independent Commission for Infrastructure Chairperson Andy Reyes ng kasong katiwalaan laban sa opisyal at pribadong kontraktor ng DPWA. Kabilang ang Silver Works Construction na sangkot sa ilang kinukwestyong flood control project sa lalawigan. Matatandaang nauna ng itinanggi ng Benguet Sulon ang anumang pagkasangkot sa di umano'y kickback sa mga proyektong pang-infrastrukturas ng gobyerno. Nauna siyang idawit matapos sabihin ng dating security consultant ni Ako Bicol Party List Representative Saldico na dinala ni Yap ang 46 na maleta na naglalaman ng mga pera sa tirahan ni Ko sa Pasig City. Sa ngayon, nahaharap ng kaso ng malversification of public funds and falsification of public documents na non-bailable at punishable by life imprisonment. Kaugnay nito, plano ng Ombudsman na magsagawa ng masusing pagsusuri sa lahat ng kontratang iginawat sa Silver Works Construction noong panahon ni Yap bilang chair ng House Committee on Appropriations. Samantala, kinumpirma rin ni Ombudsman Rimulya na kanilang hihingin sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC na i-freeze ang mga ari-arian at bank accounts ni Yap matapos itong ideklarang person of interest. Senate Committee on Health Vice Chairman Senator Bongo tuloy lang sa trabaho kaya't napasugod sa isang barangay sa lungsod ng Pasig upang alamin ang kalagayan ng mga nasunugan. Dani Antalan sa detalye. Sa kabila ng anyay maruming pamumulitika at walang basyang aligasyon, tuloy lang daw sa trabaho Senate Committee on Health Vice Chairman Senator Bongo na agad na pasugod sa isang barangay sa Pasay City kamakailan para alamin ang kalagayan ng mga nasunugan doon. Kasama ang kanyang malasakit team, nagatid ng kaunting tulong ang senador. Batid daw niyang sukang-suka na ang taong bayan sa politika at korupsyon sa bansa. Muling giit ng senador na iinip na ang mga Pilipino na mapanagot ang mastermind sa kontrobersya ng flood control projects dahil mas gusto raw ng sampayanan na magtrabaho at magserbisyo ang mga nasa gobyerno. Samantala, matapos tawaging recycled ang mga paratang laban sa kanya, muling tiniyak ni Senator Bongo na hindi niya sasayangin ang anyay tiwalang ibinigay sa kanya ng mga Pilipino. Magtulungan lang po tayo at huwag po kayo mawala ng pag-asa. May Panginoon naman po, nasal po tayo. Nakikiusap po ako sa mga kasamahan natin sa gobyerno, tumbukin natin kung sino yung mga buhaya talaga. Abangan sa pagbabalik ng North Central ngayon. Matagumpay na ginanap sa Baguio City ang kauna-unahang Regional Technical Conference ng CAR na may layuning pagsamahin ng mga lokal na pamahalaan, mga katutubong komunidad at mga katuwang sa pagpapalakas ng resilience upang isulong ang pagtutulungan, pagbabahagi ng kaalaman at pagbabago para sa isang mas matatag na Cordillera. Bilang resulta ng mas pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga ng Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 1, nadiskubre at sinunog ang nasa 2.3 million na halaga ng tanim na marijuana sa Santol, La Union. Mahigit 1,000 kilos na fresh alimango at lechon na mayroong crab filling, bida sa celebration ng 4th Yan ang mga balitang ating abangan dito lang sa North Central ngayon.
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukua kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sa pagpapatuloy ng mga balitaan, matagumpay na ginanap sa Baguio City ang kauna-unahang Regional Technical Conference ng CAR na may layuning pagsamahin ang mga lokal ng pamahalaan, mga katutubong komunidad at mga katuwang sa pagpapalakas ng resilience upang isulong ang pagtutulungan, pagbabahagi ng kalaman at pagbabago para sa isang matatag na Cordillera. Sa pagbabalik ni Alma Carlos. Malugod na tinanggap ni Mayor Benjamin Bagalong at ng City Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga delegado sa First Regional Technical Conference on Strengthening Resilience in Highlands na ginanap noong October 22, 2025 sa Baguio Convention Center na may temang Strengthening Resilience in Highlands. Synerging Action for Governance, Adaptation, and Native Heritage. Ang programa ay may layuning pagsamahin ang mga lokal na pamahalaan, mga katutubong komunidad at mga katuwang sa pagpapalakas ng resilience upang isulong ang pagtutulungan, pagbabahagi ng mga kaalaman at pagbabago para sa isang mas matatag na Cordillera. Ilan sa mga tinalakay ang mga estratehiya at inisyatiba upang mapalakas ang kakayahan ng rehiyon na tumugon sa mga hamon, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pamamahala, pagbabago ng klima at pagpapanatili ng mga katutubong pamana. Ng klima. Pangalawa, ang pagbabago ng klima, hindi ito ang tunay na problema. Ang tunay na problema ay yung bilis ng pagbabago. That if we cannot cope up and adapt to the speed of change, to the pace of change, then the words of Charles Darwin ba? Darwinian theory, na those who are not fit into will not survive, or what we call survival of the fittest. Lumalim po ba? O, gawin natin mas mababaw. Ang kwento ni Palaka. Narinig niyo na ho to? Si Palaka nilagay sa balanga. Hindi alam ni Palaka. Inaapo yan si balanga. Hanggang hindi alam ni Palaka. Tinola na si Palaka. And that's what we call maladaptation. Maladaptation is what is happening now to us. We need to know what is normal and what is abnormal. So, ano ang normal? Hindi normal na ang mga
eskwelahan natin gagawing evacuation center. Hindi rin normal na ang mga bata nag-aaral, nakababad yung paa. Hindi rin normal na, at least dito sa Cordillera, malamig, sa amin doon sa Metro Manila, 42, 43 degree, hindi normal. Matatanda ang kabilang sa mga dumalo ang mga opisyal at kinatuhan mula sa Department of Science and Technology na gumanap ng mahalagang papel sa pagtaguyod sa mga solusyong batay sa agham para sa resilience. Bilang resulta ng mas pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga ng Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 1, nadiskubre at sinunog ang nasa 2.3 milyon na halaga ng tanim na marijuana sa Santol, La Union. Kesi Manaog sa detalye. Mahigit 2.3 milyong halaga ng mga halaman at punla ng marijuana ang sinira at sinunog ng magkasakdib na operatiba mula sa Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 1 La Union Police Provincial Office, Santol Police Station at First La Union Provincial Mobile First Company sa Sitio Manaba, Tubaday, Santol, La Union. Ayon sa PDA Region 1, humigit kumulang 1,872 square meters sa 7 cultivation sites ng bulubunduking lugar ang may tanim na fully grown na halaman ng marijuana. Pagkatapos sa dokumento, lahat ng mga halamang marijuana na binunot ay sinunog sa lugar at kumuha ng mga sampol para magsilbing ebidensya. Ang operasyon ay alinsunod sa Section 16 Artikulo 2 ng Republic Act 9165 at bahagi ng pinainting ng kampanya ng rehiyon laban sa pagtatanim ng paglaganap ng iligal na droga. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang mga posibleng suspek na sangkot sa pagtatanim. Mahigit 1,000 kilos ng press alimango at lechon na mayroong crab filling bida sa selebrasyon ng 4th Crab and Mangrove Festival sa bayan ng Bugay, Cagayan. Ating alamin ang detalye sa pagbabalik ni Ban Tabuyo. Ngayong araw pinagdiriwang sa bayan ng Bugay, Cagayan ang 4th Crab and Mangrove Festival bilang patunay sa yaman ng kalikasan at malasakit sa kalikasan. Taraon ken pagsapulan, iti kailyan patalgiden, mataginayon a produksyon ti rasa pasingkeden. The culminating day of our 4th Crab and Mangrove Festival in the municipality of Bugay. Ket apo agyaman kami unay ta may kapaten dayto nga selebrasyon tayo ket haan nga agpatingga dagitoy tulong nga mauawat iti ili nga Bugay nga agpaay kadagiti kalugaran tayo may panggep iti crab industry tayo. Tampok dito ang mahigit 1,000 kilo na fresh alimango na libreng handog para sa lahat ng mamamayan at mga bisita. Bukod dito, ginanap rin ngayong araw ang Dance Showdown, Cook Fest, Crab Tower Rice at Crabtastic Lunch. Hindi rin magpapahuli ang lechon na may crab filling, isang natatanging putahe na ipinagmamalaki ng bayan ng Bugay. Wika pa ni Auntie Porda, handa na ang kanilang bayan upang tumanggap ng international visitors upang ipatikim ang kanilang natatanging mangrove crabs. Local government unit of Bugay, which is the crab capital of North Luzon, Philippines, is now ready to accept, is now ready to cater international visitors that are coming here to taste itong ating mga Bugay mangrove crabs. At yan ang mga balitang aming nakalap sa North Central ngayon. Maaari kaming ipollow sa aming mga social media accounts para palaging updated sa aming mga live stream. Ako si Jerry Gabaon. Magandang hapon, North and Central Luzon. Tsunami
ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabaybayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima ang metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabaybayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Benestore, Taytay, Rizal. Cellphone number 0950-057-4687. Benestore, Tagaytay City. Cellphone number 0912-807-2590. Benestore, Valenzuela City. Telephone number 8567-3534. Cellphone number 0921-872-3415. Benestore, Sapote. Cellphone number 0933-927-1254. Para sa online ordering, 0915-857-4105. Tayo po ay nakikinig sa Buhay at Kalusugan. Hatid ng Herbena. Sumainyo ang programang Buhay at Kalusugan. Maraming salamat po! 65 radio stations nationwide. Mahigit 2,000 radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak, RMN. Balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao. Mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong Nationwide Network. Number 1. Antabayanan, susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Live mong napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig. Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, bigapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News.
Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manel Maracol. Araw na po ngayon ng Biyernes, Oktubre 24 na 2025. Ako naman si Radyo Man, Jenny Pahilangka. Narito na pang ulo na mainit na mga balita. Mga kasama, 39 na individual na kinabibilangan ng mga Pinoy, Chinese at Taiwanese nationals arestado sa sinalakay na online scam hub doon sa Maynila. Mangis na patay matapos tamaan ng kidlat habang nasa gitna ng laot sa Aklan. Dating DPWH Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez hindi na ipipilit maging state witness sa anomalya sa flood control ayon niyan kay Ombudsman Remulla. Dating Congressman Zaldico at ilang pang opisyal na sangkot sa maanomalyang flood control project sasampahan na ng kaso sa Sandigan Bayan. Desisyon naman sa mga kaso ng polis na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero nakahanda na ayon naman sa NAPOLCOM. Nasa mesa na namin yung draft pero hindi pa namin inuupuan para i-deliberate at ilabas kasi precisely inaantay namin yung DOJ resolution para hindi naman empty yung hustisya ng Pilipinas. Mahigit isang linggo, bagong undas, North Luzon Expressway bubuksan ang lahat ng linya simula sa susunod na linggo. At sa ating sports balita, mga kasama, double Olympic champion Carlos Yulon nasungkit ang bronze medal sa 53rd Artistic Gymnastic World Championship doon sa Jakarta, Indonesia. RMN Network News. At sa ating showbiz, social media influencer na si Emon Atienza at kilalang choreographer at dancer na si Ana Feliciano pumanaw na. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, arestado po ang nasa 30 mga Pinoy, 8 Chinese nationals at isang Taiwanese sa sinalakay na online scam hub doon po naman sa Malati sa Maynila. Sa ulat ng PNP Anti-Cybercrime Group, naturang scam hub ay nag-ooperate gamit ang AI, Enhanced Social Engineering Tactics, para sa kanilang romance at investment fraud. Modus nilang kuhanin ang loob ng kanilang mga biktima hanggang sa may bigay nito ang kanilang financial information at makapag-invest sa cryptocurrency platform. Bukod dito, gumagawa rin ang mga suspect ng mga VIP accounts para naman sa dating apps. Okay naman ay mga dating apps. Aabot naman sa 267 mga piraso ng digital evidence gaya ng mga computers, mobile phones at SIM cards na pinumpiska ng mga otoridad. Isa sila yung mga ito sa forensic examination. Naharap naman sa kasong paglabag sa Securities Regulations Act, Access Devices Regulation Act of 1998 at Cybercrime Prevention Act of 2012 ang narestong mga suspects. RMN Network News. Sa Aklan, mangingisda patay matapos tamaan ng kidlat habang nasa gitna ng laot. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Mandante Torquator ng RMN Kalibo. RMN Live Report. Patay ang isang mangingisda matapos tamaan ng kidlat habang nasa gitna ng baybayin sa may boundary ng Capiz at Masbate. Kinilalang biktima kay Alpe Moreño sa legal na edad at kasama nito sa pangingisda si Jeward Sandoval, 36 anyos, na mapalad na nakaligtas. Parehong mga taga San Jose Antique pero matagal na silang nakatira sa Barangay Puo, Kalibo, Aklan. Base sa pahayag ni Sandoval, Lunes pa sila pumalaot at papauwi na sana nang biglang kumidlat at tumama sa kanilang bangka. Dahilan para tumilapon silang dalawa sa dagat. Napuruhan si Moreño na nagkaroon ng sunog sa kaliwang bahagi ng katawan. Hinila ni Sandoval ang katawan ni Moreño at isinakay sa bangka hanggang nakahingi ito ng tulong sa grupo ng mga mangingisda na kanila ring kilala. Dahil rin dito, nasira ang kanilang bangka at umapoy. Nakasampang bangka ng mga sumaklolo sa kanila kaninang umaga at agad na nagresponde ang mga taga Philippine Coast Guard, Kalibo Bantay Dagat, MDRRMO, BFP at Kalibo PNP. Sa ngayon ay nagpapagaling na si Sandoval sa hospital habang ang bangkay ni Moreño ay nasa pangangalaga na ng isang punerarya. Kasama mo sa RMN Kalibo, Dante Torquator, Tatak RMN. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, hindi na ipipilit ni dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez na maging state witness sa investigation of flood control anomaly. Ito ang nilinaw ngayon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla matapos na ipatawag sa Office of the Ombudsman sina Hernandez at dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara. Kaugnay pa rin ang fact-finding sa ghost at substandard flood control projects.
Ayon po dito kay Remulla, batid mismo ni Hernandez na mahirap na sila'y mabigyan ng blanket immunity o proteksyon para makaligtas usapin ng mga ghost projects sa pamahalaan. Dagdag pa ng Ombudsman Remulla, makipagtulungan man o hindi sina Hernandez at iba pang mga sangkot ay tsak na mako-convict o mahatulan pa rin sila dahil naman sa investigasyon sa flood control anomaly ay magtuturing na open shut case. Sa ngayon, ikokonsidera na lamang na cooperative witness Hernandez, ngunit kailangan muna itong isangguni at payagan naman ng korte. RMN Network News. Tiniyak ng Office of Ombudsman na masasampahan na ng kaso si dating Congressman Zaldico at ilan pang opisyal na sangkot sa maanumalyang flood control projects. Kaugnay ito ng mga inihaing reklamo laban sa ilang opisyal kabilang na si Ko dahil sa milyong-milyong kontrata na nakuha ng kumpanyang Southwest Construction Incorporated para sa ilang proyekto sa Mindoro. Ayon kay Remulla, target nilang maihain ang kaso sa Sandigan Bayan sa loob ng 30 araw. Nang tanungin naman kung may mga senador na kasama sa makakasuhan, pag-aaralan muna raw ito ni Remulla. Sa ngayon, merong 5 hanggang 8 kasong kaugnay sa flood control scandal ang nakalatag at kasalukuyang sumasailalim sa preliminary investigation. Marami po, maraming nakalagay po ron na kakasuhan namin. Mga engineers. Meron may mga congressman na kasama rin. Senators, hindi pa ako sigurado kung nandun na. Malamang kasama. Kasi naalala ko meron Mindoro case na kasama sa mga finals namin. Within next month, hindi ko rin mabibigyan ng estimate. Mahirap kasi may mga nakalatag na sa amin. May mga 8 hanggang 10 kaso nakalatag sa amin. Siyempre, ine-evaluate lahat yan. Sa Lunes, sinasang maihahain na sa Regional Trial Court ang 5 kaso ng flood control project sa Bulacan matapos na i-transmit ng Ombudsman sa DOJ ang mga kaso at irerekomenda ang pag-asampa rito upang hindi magkaroon ng paulit-ulit na filing ng mga kaso. RMN Network News. Sa kaugnay pa rin balita mga kasama, ang Department of Justice tuloy naman sa pag-asampa ng kaso sa flood control anomaly kahit walang pahayag ang mag-asawang Diskaya. Detalye mula kay Rajuman Jairus sa Piña, Florida. Jai. RMN Live Report. Tuloy ang paghahain ng kaso laban sa mga sangkot sa manumalyang flood control projects ng pamahalaan. Ito ay kahit wala ang mga pahayag ng mag-asawang kontraktor na sina Curly at Sara Diskaya. Ayon kay Department of Justice spokesperson Attorney Polo Martinez, nasa mga Diskaya na ang pasya kung makikipagtulungan pa sila sa investigasyon o hindi. Nauna na kasing nagsabi ang mga ito na hindi na sila makikipag-ugnayan pa sa Independent Commission for Infrastructure o ICI na nag-iimbestiga sa mga katiwalian. Sabi ni Martinez, hindi importante ang mga pahayag ni Diskaya kung wala namang direktang may uugnay sa mga krimen. Samantala muling nadindigan ang Justice Department na target nilang tapusin ang preliminary investigation ng kahit isa sa 5 kaso kaugnay sa flood control sa loob ng 1 buwan. Sinabi kasi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na sa Lunes ay inaasang maisasampa na ng DOJ sa Regional Trial Court ang 5 kaso ng flood control project sa Bulacan. Ayon kay Martinez, mag-aabiso sila sakaling maipadala na ang mga subpoena sa mga respondent at kung kailan nagsumite ng kanilang counter affidavit ang mga dawit sa anomalya. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Sa ibang balita mga kasama ng ICI, nilinaw na hindi nila tungkulin ang magpakulong ng mga sangkot sa anomalya sa flood control projects kasunod na rin ng pag-inspeksyon sa New Quezon City Jail Detention Facility kasama ang DILG. Detalye ng balita mula kay Rajuman Gerald Ulip. Gerald. RMN Live Report. Uling ang nilinaw ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na hindi nila role o tungkulin ang magpakulong ng mga umaroy sangkot sa manumalyang flood control project. Ang pahayag na ito ng komisyon ay kasunod na rin ang pag-inspeksyon ng ICI at ng Department of Interior and Local Government ngayong araw sa New Quezon City Jail sa Payatas. Ayon kay ICI Commissioner, dating DPWH Secretary Rogelio Babe Singson, naiintindihan nila ang sentimento ng ating mga kababayan na nagnanais na agad may makulong at maparagot, ngunit anya hindi ito maaaring gawin ng basta-basta dahil kailangang dumaan sa tamang proseso. I know that our people, the taxpayers, are very agitated because gusto nila may makulong kagad. Unfortunately,
hindi role ng ICI yon. Ours is investigative. It goes to OMB to Sandigan. So medyo mahaba yung proseso yon. So what we are trying to do is look at other administrative measures na medyo mabilis-bilis na paglilitis at mas mabilis na mga ma-identify kagad kung sino yung dapat managot. So, sana maintindihan ng ating mga kababayan na ang ICI ang hindi siya magpapakulong. Dagdag pa ni Singson, decente at maayos ang jail facility ng Quezon City at mas maganda pa kumpara sa ibang city jail. Taratos na ilabas ng DILG ni Secretary John V. Cremulya, mayroong 108 bakanteng detention room ang New Quezon City Jail sa Payatas na maring okupahin sakaling maraming personalidad ang maaresto kaugnay pa rin naman amanumalyang flood control projects. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald, di ulit Pataka, RMN. Personal ng inspeksyon ng Department of the Interior and Local Government, Secretary John V. Cremulya kasama si Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes at Commissioner Babe Singson ang New Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City. Ayon kay Cremulya, ito ang posibleng maging kulungan o detention facility sa mga individual o opisyal na mahahatulan ng pagkakakulong dahil sa anomalya sa flood control. Kahapon, personal ring binisita ng DILG ang pasilidad ng BJMP sa Pasay City na isa ring detention facility para sa mga opisyal naman sa iba't ibang kaso. RMN Network News. Sa kabilang dako naman, Armed Forces nakikipagtulungan na sa DPWA sa pag-asagawa ng inspeksyon sa mga flood control projects sa bansa. Kasama mo sa balita, Radyoman Marjo Domingo. Marjo! RMN Live Report. Kasama Elmer, kasama Jenny, nakikipagtulungan na Armed Forces of the Philippines kasama ng Philippine National Police sa Department of Public Works and Highways sa pag-asagawa ng inspeksyon sa mga flood control projects sa buong bansa. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., sa 8,000 proyekto ng DPWH ay lumalabas na mga nasa 60 dito ay mga ghost projects. Dagdag pa niya, maaari pa itong madagdagan habang gumugulong pa ang investigasyon ukol dito. Giit niya muli na walang ghost projects ang AFP at ang lahat ng pasilidad ng militar na tinatayo sa ilalim ng tatag na infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad program ay pinondohan at pinatupad ng DPWH. Kung saan ang lahat ng pondo ay nirelease sa DPWH at ang AFP ay recipient at end user lamang. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, sa Top RMN. RMN Network. Umano'y secret decision ng Ombudsman sa kaso ni Senator Villanueva paiimbestigahan o pinaiimbestigahan ng Malacanang. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Nababahala ang Malacanang sa umano'y secret decision ni dating Ombudsman Samuel Martires sa dismissal case ni Senator Joel Villanueva noong 2016. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kung mapatutunayang totoo ang naturang desisyon, ito ay seryosong usapin na dapat imbestigahan ng malaliman. Giit ni Castro, hindi dapat nagkakaroon ng pagdududa ang publiko sa sistema ng hustisya, lalo na't ang Ombudsman ang pangunahing institusyon na lumalaban sa korupsyon. Ito po ay mapapatunayang totoo. Ito po ay nakakabahala dahil hindi dapat nagkakaroon ng pagdududa ang taumbayan sa ating justice system. Considering na ito po ang isa sa pinakamahalagang ahensya upang maiwasan at matugunan ang issue about sa korupsyon sa bansa. Hinimok din ng palasyo si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na silipin ang issue upang matukoy kung may nilabag na batas o irregularidad. Dagdag pa ng opisyal, dapat tiyakin ng Ombudsman na lahat na desisyon ay dumaan sa tamang proseso at may wastong abiso sa mga kinauukulan upang mapanatili ang tiwala ng taong bayan. Kahit sila ay independent body, dapat din natin sabihin sa kanila, sa atin, sa pamamagitan natin, na dapat ito talagang imbestigahan ng malaliman upang kung anuman ang may pagkakamali, kung anuman ang nalabag na batas, kung mayroon man, ay dapat itong masolusyonan at maitama ng Office of the Ombudsman. Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network.
Kaugnay niyan yung dismissal order sa mga kaso ni Senator Joel Villanueva, pinag-aralan na rin ng Ombudsman. Detalye mula kay Radyoman Conde Batak. RMN Live Report. Pinag-aaralan na ng Office of the Ombudsman ang dismissal case sa mga kasong kriminal at administratibo laban kay Senator Joel Villanueva na may kaugnayan sa hindi wastong paggamit ng pork barrel noong kinatawan pa siya ng Sibak Party List. Sa panayam kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla dito sa Senado, sinabi niyang kahapon lamang niya natuklasan ang dokumento ng dismissal order kay Villanueva sa kanilang record. Katunayan, may mga nakita na siyang ibang mga dismissed cases pero ang binasurang kaso laban kay Villanueva ay hindi agad na access. Nagtataka si Remulla na karamihan ng mga senador ay hindi alam ang pagbasura sa kaso ni Villanueva at posibleng ito ay dahil hindi malinaw ang patakbo sa opisina ng Ombudsman noon. Tinukoy ng opisyal ang naabutan niyang hiwa-hiwalay na unit ang hindi malinaw na hatian ng trabaho at kawalan ng transparency na siyang nire-reforma na ngayon ng sistema ng Ombudsman. Kasi yung ang issue lang naman kasi dyan, transparency lang eh. Kasi everybody was asking me about serving the order. And when I was there 2 weeks ago, when my first day in the office, I saw some cases dismissed, but not this case. Ngayon ko lang nakita ito, hindi naman nilabas sa akin kagad yan. Pinag-aaralan, kasi ang tagal na ng panahon yan, ha? You're talking about 2007, things that happened 18 years ago. Yan ang masakit dyan, di ba? Yan ang pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. Pag-absuelto kina Enrile at Napoles sa PDAF scam, ikinidismaya ng isang leader ng minorya sa Kamara. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Nakakadismaya nga at nakakapanlumo para kay House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima ang pag-absuelto ng Sandigan Bayan kina dating Senate President Juan Ponce Enrile, Chief of Staff nito na si Attorney Gigi Reyes at tinaguri ang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles sa 15 counts ng plunder o graft kaugnay sa Priority Development Assistance Fund o PDAF scam. Sabi ni De Lima, good luck sa ating lahat, kaakibat ang pangamba na baka ganito rin ang kahantungan ng mga kaso kaugnay naman sa maanumalyang flood control projects. Naniniwala si De Lima na malakas ang kasong isinampa ng Ombudsman at Department of Justice kaugnay sa PDAF scam na sapat para maibasura kahit ang hirit na piyansa para sa pansamantalang kalayaan ni na Enrile at Reyes. Pero ang problema ayon kay De Lima, sobrang mabagal ang usad ng hustisya sa ating bansa kung saan nakasandal ang mga akusado sa maikling memorya ng publiko na kadalasan ay nauuwi sa pagkakaabsuelto dahil natutulog na ang pagbusisi sa kanilang mga kaso. Sabi ni De Lima, ang ganitong mga pangyayari ay nakakawala ng tiwala sa sistema ng ating hustisya kung saan ang mga korte ay may ibang pagtrato sa mga nagkasala na higit na nakakaangat kumpara sa pangkaraniwang mga akusado. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala naman, magpupulong ang mga miyembro ng gabinete ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa posibleng pagsasa publiko ng kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kaya naman ay SALN. Kasunod ito ng panawagan ng ilang mambabatas na isa publiko na ang kanilang mga salin kasunod ng desisyon ng Office of the Ombudsman na luwagan ang proseso ng paghingi ng mga naturang mga dokumento. Ayon po dito kay Palace Press Officer Atty. Claire Castro, gaganapin ang pagpupulong bukas bago o matapos ang natatang biyahe ng Pangulong Marcos pa Malaysia para naman sa 47th ASEAN Summit. Kaugnay nito, tumanggi naman ang palasyo na magbigay ng sagot kung kusang ilalabas ng Pangulo ang kanyang salin. Pag-uusapan po ito ng cabinet members bukas po. Magkakaroon po yata sila ng pagpupulong. Ma'am, quick follow-up lang. Marami na pong senators and congressmen yung voluntarily naglalabas ng kanilang SALN. Will the President do the same? Tignan po natin kung ano po ang nararapat. Mga kasama yan si Palace Press Officer Atty. Claire Castro. Una nang sinabi ng Pangulo na bukas siyang maglabas ng salin kung ito ay hilingin naman ng Office of the Ombudsman o ng Independent Commission for Infrastructure.
RMN Network News. DepEd naglaan ng 1.35 bilyong piso para sa kagamitan ng mga pampublikong paaralan kapag may kalamidad. Detalye ng balitang yan mula kay Rajaman Joyce Adra. RMN Live Report. Naglaan ang Department of Education ng 1.35 billion pesos para sa pagpiprint, paghahatid at pagsasanay kaugnay ng learning packets at dynamic learning program materials. Layo nito na matiyak na handa ang mga paaralan at maiwasan ang pagkaantala ng pag-aaral tuwing may kalamidad. Layon din ang nasabing inisyatiba na mabigyan ang mga guro at mga mag-aaral ng mga kasangkapan upang maipagpatuloy ang pag-aaral kahit pansamantalang sarado ang mga paaralan dahil sa kalamidad. Bawat learning packet ay naglalaman ng 25 hanggang 50 self-paced activities na dinisenyo upang paigtingin ang kakayahan ng pagbasa, matematika at problem solving. Ang ilan sa mga materyales ay may kasamang enrichment activities para sa mas mataas na antas ng pagkatuto o pagkahubog ng life skills. Hinikayat din ang programa ang mas malapit na koordinasyon sa local government units upang matiyak na ang mga paaralang nasa high-risk areas ay agad na makakapagpatupad ng alternative learning modes kapag suspendido ang in-person classes. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajaman Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa ibang balita naman, sisimulan na rin ng National Police Commission o NAPOLCOM ang deliberasyon para sa kasong administratibo laban sa 12 mga pulis na sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon po dito kay NAPOLCOM Vice Chairperson at Executive Officer Commissioner Rafael Calinisan, nakahanda na ang draft ng desisyon para naman sa mga kaso. Hinihintay na lamang niya nito ang resolusyon na manggagaling naman sa Department of Justice bago ilabas ang desisyon sa magiging hatol sa mga idinadawit sa kaso. Kasunod na rin ito ng ibinulgar ng whistleblower na si Julie Patidungan na kinuha ang 12 pulis ng gaming tycoon na si Atong Ang para dukutin at patayin ang mga sabungero dahil sa manoy pandaraya sa laro. Nasa mesa na namin yung draft. Pero hindi pa namin inuupuan para i-deliberate at ilabas kasi precisely naantay namin yung DOJ resolution. Kung absuelto, edi okay. Paano kung guilty? Paano kung dismissal ang aming hatol? Saan natin hahanapin? Saan natin isa-serve yung mga warrants of arrest naman? So we will be team players. We will coordinate with the DOJ. We will wait for the proper time, yung pinaka-timing, tamang panahon sa paglabas nito aming mga desisyon sa sabong cases para hindi naman empty yung hustisya ng Pilipinas. Mga kasama, tinig naman ni NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive Officer Commissioner Rafael Calinisan. RMN Network News. Bubuksan ng North Luzon Expressway o NLEX ang lahat ng kanilang lane mula October 29 hanggang November 3 bilang paghahanda sa undas. Ayon kay NLEX Assistant Vice President for Traffic Operations Robin Ignacio, ito'y para umalalay sa mga dagdadagsang motorista na papauwi sa kanilang probinsya ngayong long weekend exodus. Dahil dito, ihinto muna ang lahat ng road works at mga road closures sa lahat ng linya ng NLEX. Magpapatupad din ng libreng towing para sa Class 1 vehicles mula alas 6 ng umaga ng October 30 hanggang alas 6 ng umaga ng November 3. Samantala, hinimok naman ni Ignacio ang publiko na gamitin ang Balintawak Toll Plaza sa halip na Mindanao Avenue Toll Plaza dahil sa nagpapatuloy na konstruksyon ng extension ng expressway. Maaari namang magtungo ang mga nagnanais na magpalagay ng bagong 1 RFID sticker sa alinmang East Strip branch. Balitang Sports. Mga kasama, sa larangan po ng gymnastics, nasungkit po ng double Olympic champion Carlos Yulo ang bronze medal sa katatapos lamang ng men's floor exercises sa ginaganap po yan na 53rd Artistic Gymnastic World Championship doon po naman sa Jakarta, Indonesia. Hindi na ulit ng Olympic champion ang kanyang dating tagumpay matapos makakuha ng 14.5 puntos, sapat lamang para naman sa ikatlo namang pwesto. Samantala, nasungkit naman ni Filipino-British gymnast na si Jake Jarman ang gintong medalya. Ang 2025 World Championship, isa sa mga huling major events bago naman ang 2020 Olympics kung saan inasang muling lalaban si Yulo para sa karangalan naman ng bansa.
Sa nagpapatuloy naman mga kasama sa ibang sports balita sa NCAA Season 101 Men's Basketball Tournament, abay nawala ng malay si Justice Luzano ng GRU Heavy Bombers matapos ang masamang pagbagsak sa kasagsagan ng pagdepensa kontra naman kay Cyrus Nitura ng Mapua Cardinals. 2 minuto bago matapos ang laro, bumagsak si Luzano at nawalan ng malay, agad itong tinugunan ng medical personnel at agad namang dinala sa ospital. Entertainment News. Pumanaw na sa edad na 19 years old ang social media influencer na si Eman Atienza. Bunsong anak ng TV host na si Kim Atienza at educator na si Felicia Hong Atienza. Ito nung kinumpirma ng kanyang mga kaanak sa mismong social media account ni Eman. Ayon sa kanyang pamilya, inalulungkot nila ang biglang pagpanaw ng kanilang anak na nagbigay ng saya at pagmamahal sa kanilang buhay at kanyang mga supporters. Hiniling din nila ang pag-alaala sa makulay na buhay ni Eman sa pamamagitan ng pagkasabuhay ng mga katangiang ipinamalas nito sa mundo. Samantala, malungkuting ibinalita ng kanyang malalapit na kaibigan ang pagpanaw ng sikat na choreographer at dancer na si Ana Feliciano. Nakilala si Ana sa kanyang mahusay na talent sa pagsasayaw na ginamit nito para pangunahan ang ilang dancers ng mga kilalang noontime show sa Philippine TV. Network News. Mga kasama, sumainyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyo Man El Maracol. At Radyoman Jenny Pahilang. Mula po sa RMN Broadcast Studios sa Atlanta Center, Manila, sa mga Pangasinense, Masantosia Labi. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Palagi ang tumutok para huwag mahuling sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako si Radyoman Jenny Pahilanga, magbabalik ang Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti dalluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti dalluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo
manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapuppukaw a kabagyan, ammo wano kabarangayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wano alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na ken no kasapulan a masimpa dagitoy. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agparin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night!
So dajay apo inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson no idi apo Deputy Speaker Eric Singson suna idi time nga congressman suna apo naipan na jay pondo. So actually 2019 nga nalpas dati nga rangtay ket tatalang nga na inaugurate. So agyaman tayo man with the national government and jay tulong ni Datan City Mayor Eric Singson idi Congressman Suna. And of course, the mayors na nagpal-follow up pinagpatatong na dito nga rangtay. Amo tayo kakabsat ko kat no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan da kita idi nang rugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo orayom latan nga umbaas sa kamakabalasiw ta daktol mo't akarayan kita amutan nga natay napukawon ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti adda yung barbarangay makita ang pakitin oray market day oray chimputi napigsa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas, agkakapintas na produkto da. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers' Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter.
Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries. From the 38 barangays po nga identified. Na ito ay may tata rigide barangay pagpatrol iti barangay tanod karigide barangay kan kasalamat na katulungan ti barangay karigide kasapulan da o darigide masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay da datoy nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na datoy ta nalawa nga minti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan.
Jerry Eagle, Susan Leclerc, Choco Moto, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all to Quezon City. Thank you to the President, Ricky Palum, for allowing us to host the PBL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. Libreng laboratorio. Libreng konsultasyon. At libreng gamot para sa lahat. Love, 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 love for all. Para sa bagong Pilipinas. Love for all team, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng mayor ninyo, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio. Libreng konsultasyon. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tinanai paranod na kanyame. Libreng laboratorio. Libreng konsultasyon. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to, especially for the Love for All program, spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa rin kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nangro na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti nga serbisyo iti gobyerno.
Siya ni Corazon Agosto, ngagnaay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyan usaran da nga sinuli, di ka kapas. Yung tatanawa mo tagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Ti apok tito mo, nababalasang. Na bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dak ti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta, kuno niya ti gayet, ti agorder, sir, nalakadala nga arami din. Lagi ti apok, sir, narasasarok pa idang nag-designan. Sigurado ako, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti... Kuhan, agla ko, nagadumo nga may gumatang, sir. Lingjak pa'y kabaalan na supplyan, sir, ti susuki, ti order. Ta... Agon online dati ako, sir, kado pa tag-order di Amerikan. Wala daw ito nagatangan. Kuyogan ta pa kaya, kuyogan pa ni Congresswoman. Province of Ilocos Sur, led by Governor Jeremiah Singson. 1. Ilocos Sur. Province of Ilocos Sur. Candon City, Ilocos Sur, led by Mayor Eric D. Singson. Candon City, the city of love and care. Candon City, Ilocos Sur. Alilem, Ilocos Sur, led by Mayor Velmor Sumabat. Alilem. Alilem, Ilocos Sur. Bantay, Ilocos Sur, led by Mayor Samuel C. Parilla. Duras, Bantay. Bantay, Ilocos Sur. Kabugao, Ilocos
led by Mayor Josh Edward Cobangbang. Bagnos, Kabugao. Kabugao, Ilocos Sur. Cervantes, Ilocos Sur, led by Mayor Pablito Benjamin P. Magay II. The best, Cervantes. Cervantes, Ilocos Sur. Galimuyod, Ilocos Sur, led by Mayor Jessie Balingsat. Guyod, Galimuyod. Galimuyod, Ilocos Sur. Lidlida, Ilocos Sur, led by Mayor Sherwin P. Tomas. Naaliptak, Lidlida. Lidlida, Ilocos Sur. Nagbukel, Ilocos Sur, led by Mayor Timoteo Cabrera. Timpuyog, Nagbukel. Nagbukel, Ilocos Sur. Quirino, Ilocos Sur, led by Mayor Allen El Nimo Jr. Gawis ay Quirino. Quirino, Ilocos Sur. Salcedo, Ilocos Sur, led by Mayor Graziel G. Ichon. Banat, Salcedo. Salcedo, Ilocos Sur. San Esteban, Ilocos Sur, led by Mayor Ray M. Elaido II. Ray Ray, San Esteban. San Esteban, Ilocos Sur. San Ildefonso, Ilocos Sur, led by Mayor Christian Daniel Purisima. Alisto Progreso, San Ildefonso. San Ildefonso, Ilocos Sur. San Juan, Ilocos Sur, led by Mayor Maria Elaine A. Sarmiento. Tatan, San Juan. San Juan, Ilocos Sur. San Vicente, Ilocos Sur, led by Mayor Jonan Tabanda. Tignay, San Vicente.
Congratulations. San Vicente, Ilocos Sur. Santa, Ilocos Sur, led by Mayor Jesus Bueno Jr. Paspas, Santa. Santa, Ilocos Sur. Santa Cruz, Ilocos Sur, led by Mayor Teresita Valle. Forward March, Santa Cruz. Santa Cruz, Ilocos Sur. Santiago, Ilocos Sur, led by Mayor Michael S. Miranda. Go, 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 Santiago! Santiago, Ilocos Sur. Santo Domingo, Ilocos Sur, led by Mayor Brian Dexter Tadena. Arangkada, Progreso, Santo Domingo. Santo Domingo, Ilocos Sur. Sinait, Ilocos Sur, led by Mayor Glenn B. Guzman. Singising, Sinait. Sinait, Ilocos Sur. Suyo, Ilocos Sur, led by Mayor Mario B. Subagan. Napintas, Suyo. Suyo, Ilocos Sur. Tagudin, Ilocos Sur, led by Mayor Roque S. Versosa Jr. ASAP, Tagudin. Tagudin, Ilocos Sur. Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, ease the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon
to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which, by the way, has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course to our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time to half as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for establishment of the Ilocos Sur Medical Center, located also along the bypass road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians, and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area. The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone, declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the eco park, as well as we give as a nutrition program of the city. We give our milk to our daycare centers. In general, the Eco Park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the Eco Park. Meanwhile, on the western side of the city,
Particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already our Baywalk and Coastal Park that will soon house an aquarium for tourists and educational use for our children to learn more about aquatic species in our country. That area was once a dumping site and now it is already a tourist destination. One of our major programs in our city is food security. Being an agriculture-based city, we have numerous support for our local farmers and fisher folks in various assistance as we provide 60% of the requirements of our farmers for mechanization, fertilizers, and farm inputs. The same with our fisher folks, we provide feeds for fish pond owners, fish cages, fish nets for fishermen. We recently launched the Candon City Microfinance Program for additional needed funding requirements for the two sectors. The city government also included MSMEs and OFWs to give them a source of capital for their fund requirements. With only 3% interest and 3.5% service fee for this program, we allocated 80 million and a counterpart fund from our partner bank, the Ilocos Consolidated Cooperative Bank. In sum total, we will have 160 million for the program. For education, putting in mind that human resource is our main asset, we put much emphasis on our education sector. We have established a scholarship program for college students. At present, we have 350 city college scholars and 4,000 under the district scholarship program under the office of Deputy Speaker Christine Singson. Deputy Speaker Christine Singson initiated the merger of our two state colleges in the second district of Ilocos Sur to be a university, which is named University of Ilocos, Philippines. This was made into law through Republic Act 11755, which was signed by former President Rodrigo Roa Duterte. To sum up, what I presented is a glimpse of the blueprint of our master plan that we have formulated and will implement in our quest to continue elevating from poverty the lives of our beloved people, strengthen our middle class, which will result to inclusive growth in the city and will make into reality our collective aim to be a smart city. As a smart city, we will be able to implement various programs of our city efficiently and will be able to serve our people better and enjoy life and effective use of our resources.